Kamusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney! I'm back! This is Orzi, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division Office of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTZ Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta na kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang 4, Ginang Jonah Yebes Abon, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Paniki na sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapakita ng pagkamahinahon sa damdamin at kilos ng kapwa tulad ng pagtanggap sa sariling pagkakamali, pagtutuwid ng bukal sa loob. Natitiyak kong kayo ay handang-handa ng mga anak sa ating bagong aralin para sa araw na ito. Maging alerto at listo
sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bilang paghahanda, ay atin ngang alamin kung inyo pang natatandaan ang ating aralin noong nakaraang Lunes. May mga pahayag dito sa ating balik-aral na inyong sasagutin ng mahinahon kung ang salita ay nagpapakita ng pagtanggap sa pagkakamali at di mahinahon naman kung hindi. Maaari ninyong i-comment sa comment section ang inyong sagot o di kaya ay isulat ang sa inyong sagutang papel. Para sa ating unang pahayag, sorry po, Mama. Kung ikaw ay sumagot ng mahinahon, tumpak ang iyong sagot. Para naman sa ating ikalawang pahayag, hindi ko sinasadya. Patawad. Kung ikaw ay sumagot ng mahinahon, tama ka, anak. Para naman sa ating ikatlong pahayag. Ikaw kasi eh. Kung ikaw ay sumagot ng di mahinahon, tama ang iyong sagot. Para sa ating ikaapat na pahayag. Sorry na nga eh. Kung ikaw ay sumagot ng di mahinahon, tama ulit ang iyong sagot, anak. Para naman sa ating ikaapat na pahayag. Hindi ko na po uulitin. Kung ikaw ay sumagot ng mahinahon, tama ang iyong sagot. Tingin ko ay handang-handa na nga kayo mga anak para sa katuloy ng ating aralin noong nakaraang Lunes. May inihanda akong kwento na makatutulong sa atin upang mas mapalawak pa ang kaalamang ating natutuhan sa ating nakaraang aralin tungkol sa pagtanggap ng sariling pagkakamali. Ang ating kwento ay isinulat ni Ginang Edlin F. Villanueva at iginuhit ni Ginang Ludelyn S. Mariano. Ito ay pinamagatang Si Totoy na Binuli. Ihanda ang mga sarili at makinig ng maigi dahil pagkatapos ng ating kwento ay mayroon akong mga katanungan na inyong sasagutin. Isang umaga ng Lunes, pagpasok ni Totoy sa paaralan, Totoy, Totoy, ang pangit naman ng suot mo! Sabay tawang sabi ni Bentong. Tahimik na kinuha ni Totoy ang walis at tinulungan niya ang kanyang kaklase na si Ana na nagwawalis. Totoy, Totoy, bakit ka nagwawalis? Mas mainam kung maglaro ka na lang. Pangungulit na sabi ni Bentong. Ngumiti lang naman si Totoy, samantalang si Bentong ay lumabas ng silid at nagpatuloy sa paglalaro. Natanaw ni Totoy habang siya ay nagtatapon ng basura na may batang pinagtatawanan at pinagkakaguluhan sa palaruan. Dali-dali siyang lumapit sa mga ito upang sila ay pagsabihan na hindi maganda ang ginagawa nila. Nagulat na lamang siya nang makita na si Bentong ang pinagtatawanan at pinagkakaguluhan.
Siya ay umiiyak at puno ng lupa ang kanyang mukha at damit. Agad naman niya itong nilapitan at iniabot ang panyo niya na nasa bulsa. Tinulungan niya itong tumayo at inalalayan na makabalik sa kanilang silid-aralan. Nahihiya ako sa iyo, Totoy. Lagi pa naman kitang binubuli. Pero ikaw pa pala ang tutulong sa akin, sabi ni Bentong. Walang anuman iyon, Bentong. Kahit na palagi mo akong niloloko, hindi naman ako nagtatanim ng sama ng loob sa iyo. At masaya pa rin akong tulungan ka sa oras ng pangangailangan. Sagot naman ni Totoy. Mula ngayon, hindi na kita aasarin. Pangako ni Bentong. Ako lang ba? Wika ni Totoy na nakangiti. Ay, oo nga pala, mula ngayon hindi na kita aasarin at ang iba pa nating kamag-aral. Sabay apir ni na Bentong at Totoy. Sa puntong ito ay ating sagutin ang mga sumusunod na katanungan mula sa kwentong ating napakinggan. Maaari ninyong i-comment sa comment section ang inyong sagot o di kaya ay sa inyong sagutang papel. Narito ang mga katanungan. Para sa unang katanungan, paano mo ilalarawan si Totoy sa ating kwento? Kung ang isinagot mo ay isa siyang batang mahinahon sa pagharap sa problema, ay tama ang iyong sagot. Para naman sa ikalawang katanungan, paano ba ipinakita ni Totoy ang kanyang pagkamahinahon sa damdamin at kilos sa kanya ni Bentong? Kung ang sagot mo, anak, ay ipinakita niya ang pagiging mahinahon sa damdamin at sa kilos sa pamamagitan ng pagtitimpi at hindi pinapansin ang pangbubuli sa kanya, ay tama, anak, ang iyong sagot. Para naman sa ating ikatlong katanungan. Sino, kina Totoy at Bentong, ang nais mong tularan at bakit? Kung si Totoy ang isinagot mo dahil siya ay nagpakita ng pagiging mahinahon, ay dapat tularan? Tama ang iyong sagot. At kung ikaw naman ay sumagot na si Bentong, dahil siya ay humingi ng tawad, nagsisi, at itinama ang kanyang pagkakamali ng bukal sa kanyang puso, ay tama din naman ang iyong isinagot. Para sa ikaapat na katanungan, kung ikaw si Totoy, tutulungan mo rin ba si Bentong? Bakit? Kung sumagot ka ng, opo, tutulungan ko pa din siya. Tama, anak. Ugaliin ang laging handa sa pagtulong sa kapwa, lalo na kung sila ay nangangailangan ng ating tulong. Diba nga, ang sabi sa ESP natin, maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Huling katanungan natin, anong aral ang natutuhan ni Bentong sa pagtulong sa kanya ni Totoy? Kung ang isinagot mo ay katulad nito, ang aral na natutuhan ni Bentong sa pagtulong ni Totoy sa kanya ay ang pagtanggap sa sariling pagkakamali at pagtutuwid ng bukal sa loob, ay tama ang iyong sagot. Kung ikaw ay sumagot na din ng
natutuhan niyang humingi ng kapatawaran, ay tama din ang iyong sagot. Ang pagtulong sa nangangailangan, lalo higit sa taong nakagawa ng hindi maganda sa atin, ay pagpapakita ng pagiging mahinahon sa damdamin at kilos. Magandang kaugalian ang ipinakita ng ating mga batang bida sa kwentong ating napakinggan. Madalas, kung paiiralin mo ang init ng iyong ulo at panghuhusga kaagad sa damdamin at kilos sa iyo ng ibang tao, nang hindi mo ito pinag-iisipan ay maaaring magdulot lamang ito ng hindi pagkakaunawaan. Sa lahat ng pagkakataon, dapat ikaw ay maging mahinahon. Tulad ni Totoy na naging mahinahon sa damdamin at kilos sa kanya ni Bentong. Sa huli, hindi ito nagdulot ng di pagkakaunawaan. Bagkus, natutuhan pa ni Bentong na maging maingat sa damdamin ng iba. Mula sa ating kwento ay mayroong mga magagandang pag-uugali na maaari nating gayahin at isapuso mga anak. Una na dito ay ang maging mapagpakumbaba at maging mahinahon sa paghingi at pagtutuwid ng pagkakamali ng bukal sa loob. Ito ay paraan upang magkaroon ng magandang samahan ang bawat isa. Sinasalamin din ng ating kilos at pananalita ang sinseridad sa paghingi ng kapatawaran. Nararamdaman kasi sa bawat pagbigkas ng mga salita at pagkilos ang damdamin na nais ipakita ng isang tao. Isa pang aral na maaari nating isapuso mula sa kwento ay ang maging mapagpakumbaba at maging mahinahon sa pagtanggap ng paghingi ng kapatawaran sa pagkakamali ng iba ng bukal sa loob. Kung tayo man ay nakagawa ng hindi maganda sa ating kapwa, ay mainam na suriin nating mabuti ang ating sarili. Higit lalo kung tayo ay hihingi ng kapatawaran. Lakipan natin ito ng pagkamahinahon sa kilos at pananalita. At kung sakali man na tayo naman ay nagawan ng iba ng pagkakamali at sila ay humingi ng kapatawaran, lalo na kung nakikita natin na ito ay bukal sa kanilang kalooban, ay maging mahinahon din tayo sa pagtanggap at pag-unawa na kung minsan ay may nakagagawa sa atin ng hindi maganda. Hindi ba at kay sarap sa pakiramdam ang paghingi ng kapatawaran at pagtanggap ng kapatawaran? Mga anak, alam ninyo ba na mayroon tayong higit na dapat na hingan ng kapatawaran sa tuwing tayo ay nakagagawa ng pagkakamali? Hindi lamang dapat sa tao na nagawan natin ng pagkakamali tayo humingi ng tawad. Bagkus higit lalo sa Panginoon na siyang nakakakita ng mga pagkakasalang ating nagagawa araw-araw. Alam niyo ba mga anak na ang Diyos ay laging nagpapatawad, higit lalo kung bukal ang ating kalooban sa paghingi nito at ipangako na hindi na natin uulitin ang pagkakasala na ating inihingi ng kapatawaran. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak. Hakbang tungo sa katuparan
ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Mahalagang tandaan mga bata ang mga sumusunod na konseptong mula sa ating aralin ngayong araw. Una, maging mapagpakumbaba at maging mahinahon sa paghingi at pagtutuwid ng pagkakamali ng bukal sa loob. Ikalawa, maging mapagpakumbaba at maging mahinahon sa pagtanggap ng paghingi ng kapatawaran at pagkakamali ng iba ng bukal sa loob. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutuhan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Narito ang ating pantuto. Sagutin ang mga sumusunod na sitwasyon ng bukal sa kalooban kung ito ay nagpapakita ng pagkamahinahon sa damdamin at kilos, at hindi bukal sa kalooban naman kung hindi. Para sa ating unang sitwasyon, hindi kinakausap ni Arlo si Benny dahil nagawan siya nito ng pagkakamali. Hindi kinakausap ni Arlo si Benny dahil nagawan siya nito ng pagkakamali. Kung ikaw ay sumagot ng hindi bukal sa kalooban, tumpak ang iyong sagot. Para naman sa ating ikalawang sitwasyon, tinatanggap ni Kai ang kaniyang pagkakamali sa pamamagitan ng paghingi ng sorry kay Jen. Tinatanggap ni Kai ang kanyang pagkakamali sa pamamagitan ng paghingi ng sorry kay Jen. Kung ikaw ay sumagot ng bukal sa kalooban, very good! Para naman sa ating ikatlong sitwasyon. Humingi ng sorry si Jo kay Mark nang nakasimangot ang muka. Humingi ng sorry si Jo kay Mark nang nakasimangot ang muka. Kung ikaw ay sumagot ng hindi bukal sa kalooban, tama kids ang inyong sagot. Narito ang ating ikaapat na sitwasyon. Mahinahon na humingi ng tawad si Zach sa kanyang ina dahil sa nalimutan niyang isara ang gripo. Mahinahon na humingi ng tawad si Zach sa kanyang ina dahil sa nalimutan niyang isara ang gripo. Kung ikaw ay sumagot ng bukal sa kalooban, tama ang iyong sagot. Okay, para naman sa ating ikalimang sitwasyon. Pasigaw na humingi ng tawad si Kat kay Sam nang ito ay kanyang nabunggo sa palaruan. Pasigaw na humingi ng tawad si Kat kay Sam nang ito ay kanyang nabunggo sa palaruan. Kung ikaw ay sumagot ng hindi bukal sa kalooban, mahusay kids, tama ulit ang iyong isinagot. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ng tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang salitang magaling
at mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activities. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na sa anumang konseptong higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang 4. Ginang Jonah Yeves Abon na nagpapaalala na piliin maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Simula Hunyo, sisimula na ang pag-roll out ng mga bakuna sa A5 group o ang mga nabibilang sa indigent population. Ito ay ang mga kabilang sa mahihirap na populasyon base sa listahan ng National Household Targeting System for Poverty Reduction o NHTSPR o iba pang verification mechanisms ng local government units. Kaya kung ikaw ay nabibilang sa grupo na ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag ring kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa rin sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo.
Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, Grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Good day, learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTZ 828 Radio Filipino Tarlac. Broadcasting live here at Puro Tarlac, this is Lee Angel P. Juliano, your teacher broadcaster for Science Grade 4. How are you today, kids? I am glad to know that you are doing great, and that you are excited to learn new things despite the effects of the pandemic in our learning setup. I would like to invite you to join me in a scientific experience at home. Today, we are about to explore our second lesson in second quarter in Science Grade 4. However, before that, I want you to remember the acronym ANGEL. Let us start with the letter A. Ask your guardian or parents for help if you find it difficult to answer the activity, but do not let them answer it. N. Note important details. G. Giggle with me as we learn something new, for I want you to learn and have fun at the same time. E. Engage in the learning activities that I have prepared for better learning. And lastly, letter L. Listen attentively and commit for lifelong learning, because the best asset you'll ever have is your mind, your heart, and what you put into it. So are you ready to join me for today's lesson? Come on! I want you to prepare your modules in Science 4. Also,
Kindly prepare your pen and notebook so that you may take down notes as we go along with our lesson. Do you have it now? Great! Make sure that you are in comfortable place, far from noise, so that you can hear me clearly while listening to this broadcast. Today, we are going to talk about the remaining 2 lessons about the main function of the major organs, which are the brain, heart, and lungs. After this learning episode, you are expected to first, describe the main function of brain, heart, and lungs. Second, identify ways on how to take care of our major organs. But before that, let us try to answer your assignment that I gave you last time. You have learned about the digestive and the urinary system of the body. When we say digestive organ, the organ takes in food and liquids and break them down into substances that the body can use for energy growth and tissue repair. Contrary, the urinary system works as a filter, removing toxins and waste from your body through urine. The urinary system includes the kidney, ureters, bladder, and urethra. Now, grade 4 pupils, for your assignment, I ask you to answer this 5-item multiple type of test. The direction is, read the following questions carefully and write the correct answer in your science notebook. Or type it in the comment section if you are watching live. Let us have the first one. Which of the following is a function of the kidney? A. They produce blood. B. They store salt in the blood. C. They add urea to the blood. And D. They filter metabolic waste produced by the body. Let us check your answer. What do you think is the letter of the correct answer? The correct answer is letter D. Awesome! Most people know that a major function of the kidneys is to remove waste products and excess fluid from the body. These waste products and excess fluid are removed through the urine. Let us have the next one. Kidneys are the major part of what body system? A. Digestive system. B. Urinary system. C. Circulatory system. And D. Nervous system. What's your answer, kids? Yes, the answer is letter B. Brilliant. The urinary system includes the kidneys, ureter, bladder, and urethra. This system filters your blood, removing waste and excess water. Let us have the third one. Which of the following is not a function of the kidney? A. They filter liquid waste from the blood. B. They absorb nutrients from the food we eat. C. They maintain a stable balance of salt in the blood. And D. They produce hormone that aids the formation of body cell. Let us check your answer. The correct answer is B. Good job, kids. The kidney filter liquid waste from the blood, maintain a stable balance of salt in the blood, and produce hormone that aids the formation of body cells. However, kidney does not absorb nutrients from the blood we eat, the small intestine does. How about this one? It is where final digestion and absorption of food takes place. A. Liver. B. Stomach. C. Large intestine. And D. Small intestine. The answer for number 4 is letter D. Small intestine. Excellent. The process is completed in the small intestine. Food that has been broken down is of no value to the body unless it enters the bloodstream and its nutrients are put to work. This occurs through the process of absorption, which takes place primarily within the small intestine. And now let us have the last one. It is the type of digestion which breaks food into smaller pieces by chewing food in the mouth. A. Large intestine.
B. Chemical digestion, C. Small intestine, and D. Mechanical digestion. The answer is letter D. Mechanical digestion. Brilliant. Mechanical digestion is purely a physical process that does not change the chemical nature of the food. Instead, it makes the blood smaller to increase both surface area and mobility. Now, scientific kids, you have mastered the digestive and urinary system. Now is the time to add another major organ, which are the brain, the heart, and the lungs. But before that, let us have another game. The title of the game is Combination Game. You have to guess the organs used based from the combinations of pictures. These photos are related photos. When combined, will give you an idea what is the answer. In addition, a fun fact about the photo subject may be given as a clue. So are you ready? Come on, let's play. Let us have the first set of photo. The first picture shows oxygen-rich blood. On the other hand, the second picture shows oxygen-pure blood. What does the two pictures referring? Fun fact about the photo are, it receives oxygen-pure blood from your veins and pump it to your lungs, where it picks up oxygen and get rid of carbon dioxide, and it also receives oxygen-rich blood from your lungs and pumps it through your arteries to the set of your body. Can you guess the photo? You have 5 seconds to answer. Correct. The answer for that is heart. Again, the heart receives oxygen-poor blood from your veins and pumps it to your lungs, where it picks up oxygen and gets rid of the carbon dioxide. Let us have the second picture. The first picture shows it inhales oxygen, and the second photo shows it exhales carbon dioxide. As a hint, it brings fresh oxygen into your body. They remove the carbon dioxide and other waste gases that your body doesn't need. What is it, kids? You have 5 seconds to answer. Great. The answer is lungs. Our lungs bring fresh oxygens into your body. They remove the carbon dioxide and other waste gases that your body does not need. To breathe in is inhale and to breathe out is exhale. Let us have the last picture. Can you guess it? The picture shows it sends signals and the second one shows it receives signal. Fun fact, this organ sends and receives chemical and electrical signals throughout your body. You have 5 seconds to answer. Yes, the answer is brain. Good job, kids. The brain sends and receives chemical and electrical signals throughout the body. Different signals control different processes, and your brain interprets each. Now, let us examine the picture. We can see that the picture shows some of the major organs of our body, which are the heart, lungs, and our brain. Let us do another activity, but this time, you need to do a task in order to answer my question. You need to observe and analyze the task that I will ask you to perform. Are you ready? For your first task, jog for 15 seconds and afterwards, feel and try to listen to your heartbeat. Put your palm against your chest. You have 15 seconds to perform. Now, from that, let us answer the following question. What do you feel? What is pumping in your chest? What organ is responsible for pumping blood? That is right. It is your heart. For the body to function properly, the heart needs to pump blood
at a sufficient rate to maintain an adequate and continuous supply of oxygen and other nutrients to the brain and other vital organs. During exercise, your heart typically beats faster so that more blood gets out to your body. For your next activity, ask your mother or father or even your sibling to lie down and relax. Tell him or her to breathe normally. Observe the movement of the diaphragm and the chest cavity. You have 15 seconds to perform the task. After performing the activity, let us answer the following guide question. What happened when a person inhale and exhale? What organ is responsible for breathing? Precisely, kids. When you inhale or breathe in, air enters your lungs and oxygen from the air moves from your lungs to your blood. At the same time, carbon dioxide, a waste gas, moves from your blood to the lungs and is exhaled or breathed out. In addition, the organ that is responsible for breathing is the lungs. The heart is a hollow, muscular organ located near the lungs and is protected by the rib cage. Its size is about the size of your fist. It is made up of cardiac muscles, which is an example of an involuntary muscle. Its function is to pump blood to the different parts of the body. The pulse beat is also the beat of your heart. The blood carries the oxygen needed by the different parts of the body. If the heart will stop pumping, the person will die. The pair of lungs is located near the heart and is protected by the rib cage. It is made up of tiny air sacs that filter the oxygen that enters the body, ensure that the heart receives clean oxygen. Carbon dioxide is a waste material that is removed by the body through the lungs. Breathing is a process of moving air out of the lungs to facilitate gas exchange with the internal environment, mostly by bringing oxygen and flushing out carbon dioxide. Breathing involves two processes. Breathing is the process of moving air into the lungs out. When a person breathes in or inhale, it takes in oxygen. The diaphragm contracts and moves downward. The chest cavity enlarges as the lungs expand into it. To exhale is to breathe out, takes out carbon dioxide. It is the opposite of inhale. When a person breathes out or exhale, the diaphragm and rib muscle relaxes, reducing the space in the chest cavity. The chest cavity or lungs get smaller, similar to the releasing of air from a balloon. Person can breathe or inhale and exhale through the mouth and the nose. It is never too late to start changing your lifestyle towards a healthier heart. Here are a few practical steps for you to follow. First, eat a healthy diet. Second, if overweight, lose weight. Third, avoid use of alcohol. Alcohol consumption has been linked to more than 200 disease and injury conditions, including cardiovascular diseases. And next, have your blood pressure and blood sugar checked regularly. Some people do not exhibit symptoms even if they already have high blood pressure, and it can hurt your heart. On the other hand, lungs, just like your heart, joints, and other parts of your body, age with time. Nevertheless, by adopting certain healthy habits, you can better maintain the health of your lungs. Here are some ways. Do not smoke or stop smoking. You probably already know that smoking increases your risk of lung cancer. Every time you smoke a cigarette, you inhale thousands of chemicals into your lungs, including nicotine, carbon monoxide, and tar. These toxins damage your
lungs. Next, exercise to breathe harder. And lastly, avoid exposure to pollutants. Another organ of the body that we need to study is the brain. In 15 seconds, try to memorize the following words: brain, function, information, voluntary, sense, interprets, involuntary, receives, habit, movement, balance, spinal cord, and skill. Write the words you memorize on a sheet of paper without looking at the module or in the comment section. You have 15 seconds to type and write the words that you have memorized. How many words did you remember? What do you think is the part of your body that makes you remember those words? The answer is brain. And what is the function of the brain? The brain is the one responsible why you remember the words you wrote on the comment section or on your notebook. The brain is highly complex organs of human being. It is found in the head and is protected by the skull, a soft tissue called meninges and cushion of fluid. It weighs 1.5 kilograms and contains billions of neurons. The function of the brain. First, it controls the involuntary activities of the body like thinking, solving problems, and memorizing details and decision making. Second, it controls the muscle movement of the body like walking and writing. It coordinates muscles action. It is responsible for one's ability to learn habits and develop skills. It maintains the person's sense of balance. It connects the brain to the spinal cord. And lastly, it controls the involuntary muscle of the body and coordinates function like beating of the heart. How exactly does your brain function? First, a sense organ perceives stimuli. Your brain makes meanings on that information of the stimulus. Then it decides what and how to respond. Afterwards, it commands a body part to do exactly how it wants to respond. The brain is like a computer machine. It processes information that is fed to it. It also creates meanings the moment the part of it are activated depending on what type of information comes to the brain. Now that you have idea about it, it is the perfect time to test your understanding of the topic. Match column A to column B. Write the letter of your answer in your notebook, or if you are watching live, you can type your answer in the comment section. Let us try. For column A, for number 1, it filters the oxygen that enters the body. Number 2, the process of taking air into and expelling it from the lungs is called what? Third, this means to breathe in and to breathe out air into our lungs through our noses and mouth. Next, it is the command center of the body. Lastly, it pumps blood, allowing the distribution of nutrients in all parts of the body. And your choices are A, heart, B, lungs, C, breathing, D, inhale, exhale, and E, brain. I'll give you 10 seconds to answer. Are you done? Let us check your answer. For number 1, the answer is B, lungs. Great job, kids. The lungs filter the oxygen that takes in blood in the body. How about number 2? The answer is C, excellent. For number 3, the answer is D, inhale and exhale. Inhale means taking air into, while exhale means expelling air from the lungs. Number 4, the answer is E, exemplary. The brain is the command center of the body. Finally, the answer for number 5 is A, amazing. The heart pumps blood, allowing the distribution of nutrients in all parts of the body. Did you get everything right? Congratulations!
For those who got 5, excellent. For 3 to 4, very good. And for those who got 2 and below, good job for trying. Do not lose hope and keep on studying the lessons for you to get a high score. Now kids, to wrap everything up that we have talked about in this lesson, let us note that the digestive organ takes in food and liquids and break them down into substances that the body can use for energy growth and tissue repair. The organ responsible is the stomach and the intestine. The urinary system or the kidney works as a filter, removing toxins and waste from your body through urine. The heart and the lungs support each other to allow distribution of nutrients and oxygen to all parts and the removal of carbon dioxide as waste product in the body. And lastly, the brain is like a computer that controls the body's function, and the nervous system is like a network that relays messages to the part of the body. Now, scientific kids, I hope you learned a lot today. If you have queries about our lessons for today, just text me at my number 0930-5618-639. Again, 0930-5618-639. This is Project Shine Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province in cooperation with DZTZ 828 Radio Filipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26 and Converge TV Channel 100. This is your teacher, Lee Angel P. Juliano, saying, live simply, love genuinely, and learn constantly. Keep smiling and keep safe. Bye! Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Filipino, DZTC 828 kHz, and stream live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan.
Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learn and have fun together. Good morning, grade 4 learners. Good morning, parents and guardians. Welcome to Aral TarlakHenyo, live here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC 828 Radio Filipino Tarlac. Also seen on TV live stream and Converge TV Channel 100. Tune in and join me in this 25 minutes full of learning. I am Joseph Padua Mantiles, your teacher broadcaster in Mathematics Grade 4, live here all the way from the municipality of Panihi, Tarlac. We are now on the second day of the second quarter. How are you today, my dear matatalinong learners? I hope you are always doing fine with our Lord's guidance and protection. I am sure you are all excited and ready for the lesson this morning. Before we start, I will give you a few seconds to prepare yourselves with all the things you need, like compendium, learning activity sheet, math notebook, pad paper, and pen. Please stay in your most comfortable place at home as we walk through with our lesson. In today's lesson, we are going to learn how to differentiate prime from composite numbers. In this lesson, you will be able to determine if a number is a prime or a composite number. Are you excited to learn? But before we begin our lesson, we'll first discuss the lesson you have taken last Monday with the help of Sir Ricardo Maglalang. The lesson is all about identifying factors and multiples of a given number up to 100. For our first activity, I will be giving you some numbers and you will list all the factors of the number arranged from least to greatest. I will give you 5 seconds for each number. Are you ready, children? Then, let us begin. The first number is 12. Will you give the 5 factors of 12? Okay, time's up. Let us check your answer. The factors of 12 arranged from least to greatest are 1, 2, 3, 4, 6, and 12. Very good. Our next number is 26. Ready? Ready? Start. Okay, let's check your answer. The factors of 26 are 1, 2, 13, and 26. Nice work, children. The next number is 42.
list down all its factors. Okay, the factors of 42 are 1, 2, 3, 6, 7, 21, and 42. Okay, this time you'll have to list down the factors of 51. Okay, 51. Ready? Start. Okay, what are the factors of 51? Here are they. 1, 3, 17, and 51. And for our last number, we have 81. What are its factors? Ready? Start. Okay. The factors of 81 are 1, 3, 9, 27, and 81. Did you get all the correct answers? If yes, then you are truly a batang matalino. If not, do not be sad. All you have to do is to practice more to improve your skills. We will now have our second activity. Okay? This time, you have to list the first 5 multiples of the following numbers. Again, you will be given 5 seconds for each number. Are you ready? Let us begin. Our first number is 4. Give its first 5 multiples. Ready? Go. Okay. What are the first 5 multiples of 4? Okay, the first 5 multiples of 4 are 4, 8, 12, 16, and 20. The next number is 7. Okay? Find its first 5 multiples. Ready, go. Okay. The first 5 multiples of 7 are 7, 14, 21, 28, and 35. Next, list the first 5 multiples of 12. Go. Okay? What are the first 5 multiples of 12? They are 12, 24, 36, 48, and 60. Very good. Next, we have 20. What are its first 5 multiples? Alright. The first 5 multiples of 20 are 20, 40, 60, 80, and 100. And the last number is 32. Okay, list down again its first 5 multiples. Go. Okay, are you done? Okay. The first 5 multiples of 32 are 32, 64, 96, 128,
and 160. Okay, now that we have recalled how to find the factors and multiples of a given number, we can now proceed to our lesson for today. But all I have to say regarding your past lesson is that you have to master your table of multiplication and also your skill in skip counting. Okay? So let's now proceed to our lesson for today. Okay? In this lesson, we are going to determine the difference between a prime number and a composite number. Are you ready to learn something new? Then, what are we waiting for? Let's begin. We will start with our discussion, I should say, with these two numbers, 17 and 18. Okay? Using your knowledge and skills of the previous topic, can you give me the factors of 17? What are the factors of 17? Yes, Bernard? Okay, very good. The factors of 17 are 1 and 17. Hence, 17 has two factors, 1 and itself, or 17. How about 18? What are the factors of 18? Anyone? Yes, Sammy. Okay, very good. The factors of 18 are 1, 2, 3, 6, 9, and 18. We can say that 18 have 6 factors. 1, 2, 3, 6, 9, and 18. Okay? Based on the factors, we can say that 17 has exactly 2 factors, the number 1 and itself, while 18 has more than 2 factors. Let us take a look at this next set of numbers. We have 31. We have 31 and 32. Okay? 31 and 32. Okay? What are the factors of 31? Yes, anyone? Okay. The factors of 31 are 1 and 31. Again, observe that 31 has only 2 factors, 1 and itself. How about 32? What are its factors? Okay. The factors of 32 are 1, 2, 4, 8, 16, and 32. Observe that 31 has exactly 2 factors, 1 and 31 or itself, while 32 have more than 2 factors. Let us now take a look at the last set of numbers. We have 57 and 61. Okay? What are the factors of 57? Okay. The factors of 57 are 1, 3, 19, and 57. How about 61? What are its factors? The factors of 61 are 1 and 61. Looking at the numbers or number of factors for each number, we can say that 57 has more than 2 factors and 61 has exactly 2 factors, 1 and itself. From our illustrations, what can we say about the numbers? The number of factors of numbers 17, 31, and 61. Again, what can you say about the number of factors of number 17,
31, and 61. Correct. 17, 31, and 61 have exactly 2 factors. Okay. How about the numbers 18, 32, and 57? Very good, children. The number of factors of 18, 32, and 57 are more than 2 or have more than 2 factors. Okay? We can call the number 17, 31, and 61 as, okay, very good, prime numbers. While the numbers 18, 32, and 57 are called composite numbers. Okay. We are now going to use our illustration earlier to define a prime number and a composite number. Okay. Again, using our illustrations earlier, how do you define then the meaning of a prime number? Any idea, children? Okay, very good. Since 17, 31, and 61 have exactly 2 factors, we can define a prime number as a number which have exactly 2 factors, 1 and the number itself. How about composite number? Do you have any idea about what it is? Good job, children. A composite number is a number which have more than 2 factors. Again, a prime number is a number which have exactly 2 factors, 1 and the number itself. Examples: 17, 31, and 61. On the other hand, a composite number is a number which have more than 2 factors. Examples: 18, 32, and 57. Always remember that 1 is neither a prime number nor a composite number. Okay? To further illustrate the difference between a prime and a composite number, we are going to try to use dots and divide them into groups. Here, we have the number 6, represented by 6 dots there on the slide, no? And number 7 by 7 dots. You notice that the 6 dots can be grouped as 3 groups with 2 dots each. This is represented in numbers as 3 times 2. Okay? Or we can also group the dots into 2 groups with 3 dots each, which is represented in numbers as 2 times 3. Okay? You see that? And lastly, we can also group the dots in a group of 1 with 6 dots, or 1 times 6, or 6 groups of 1, or 6 times 1. Okay, can you follow, children? With this illustration, we can say that 6 is a composite number. When we represent a number using dots and we can group the dots in more than one way, then the number is composite. I repeat, when we represent a number using dots and we can group the dots in more than one way, then the number is composite. On the other hand, the 7 dots can only be represented as one group of 7. That is 1 times 7, or 7 groups of 1, or 7 times
1. Since there is only one way in which we can group the 7 dots, then 7 is a prime number. I repeat, since there's only one way in which we can group the 7 dots, then 7 is a prime number. Do you get it, dear children? Can you follow me? Okay, very good. Now we'll have some activities to check if you really understand our lesson for today. Kindly get your pad paper or your math notebook and your ball pen, and be ready, and of course follow my direction carefully. Okay. For our first activity, you must write P if the number in each item is prime, or C if it is composite. You may write your answer on your answer sheet to be submitted to your math teacher, or for those who are with us on Facebook, you may use the comment box to show your answer. So here are the numbers for those who are listening through radio. Number 1, 63. Number 2, 49. Number 3, 27. 4, 40. 5, 11. 6, 9, 7, 87, 8, 23, 9, 95, 10, 41. I will give you 15 seconds to answer, and your timer starts now. Okay, time's up, children. Let us check your answers. Okay. Number 1, 63 is C, composite. Number 2, 49, C, composite. Number 3, 27, still composite. Number 4, 40, C, composite. Number 5, 11, prime number, P. Number 6, 99, composite, C. Number 7, 87, composite, C. Number 8, 23, prime number, P. Number 9, 95, composite, C. And finally, number 10, 41, composite, prime number, P. Did you get all the correct answers? Very good, children. We'll now proceed to our next activity. This is the instruction for this activity. Using the number chart, select the numbers that are prime or composite and write them on the appropriate column on the next table to the left. Again, using the number chart, select the numbers that are prime or composite and write them on the appropriate column on the given table to the left. I will give you 10 seconds to answer. Go! Okay, children, time's up. Let us check your answer. Let us see if your answer is the same as mine. Okay, what are the prime numbers and what are the composite number? Prime numbers are, we have 23, 29, 31, 37, 41, 43, and 47. While the composite numbers are 22, 24, 25, 26, 27, 28, 30, 32, 33, 34, 35, 38, 39, 40, 42, 44, 45, 46, 48, 49, and 50. Did you get the perfect score? Wow! Very good job. We'll now proceed to the final activity. For activity 3, number 1, list all the prime numbers from 2 to 10. And for number 2, list down all the composite numbers from 11 to 20. I will give you 10 minutes to answer.
Time is up, children. Let us now check your answers. For number one, the prime numbers from 2 to 10 are 2, 3, 5, and 7. For number 2, the composite numbers from 11 to 20 are 12, 14, 15, 16, 18, and 20. Okay, did you get the perfect score? Okay. Once again, congratulations, children. You are fast learners. Okay, always remember, children, that prime number and composite numbers are different. They are different, but their importance in mathematics is the same, just like each one of us. Although we have many differences, God loves us all the same. Remember that we are all equal in the eyes of God. So we must treat each other with kindness and love. So that's it. That's all for today. But before we end these lessons, let us first recall the things that we have learned. Remember that prime numbers are numbers whose factors are exactly 2. That is 1 and the number itself. For the composite numbers, on the other hand, are numbers whose factors are more than 2. And also remember that 1 is neither prime nor composite. For more practices, answer the post-assessment and the additional activity on your math self-learning modules. That's all for today. Thank you very much for listening. I hope you have learned a lot. I am Joseph Padua Mantilis, your Mathematics Grade 4 anchor teacher for today. Laging tatandaan, basta batang TarlakHenyo, matalino. Keep safe, everyone. Until next time. Bye-bye. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Ngayong Hunyo, sisimula na ang pag-rollout ng mga bakuna sa A4 group. Kabilang sa A4, ang essential frontliners tulad ng mga sumusunod. Mga nagtatrabaho sa pribadong sektor na nasa labas ng kanilang mga tahanan. Mga nagtatrabaho sa mga ahensya ng gobyerno, GOCCs at local government units. Mga nagtatrabaho sa mga informal na sektor sa labas ng kanilang mga tahanan. At mga nagtatrabaho sa mga pribadong tahanan. Kaya kung ikaw ay kabilang sa grupong ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU at sa inyong kumpanya upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program, katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan.
Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag ring kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa ring sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26, At sabayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Isang mapagpalang umaga sa mga mag-aaral ng ika-4 na baita. Sumasa inyong muli ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26. Sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26 at sa Converge Cable Channel 100. Ako, si Ginang Marilan M. Lamigo, ang inyong teacher broadcaster sa asignaturang Pilipino sa ika-4 na baita. Samahan ninyo ako sa isang makabuluhang talakayan. Sabay-sabay tayong matuto, tumuklas ng bagong kaalaman, at palawakin ng ating isipan. Bago tayo magsimula sa ating aralin, narito ang ilang mga paalala. Una, siguraduhin nasa komportableng lugar kayo at malinaw na naririnig at napapanood ang ating broadcast. Pangalawa, ihanda ang inyong sarili, makinig ng mabuti at unawain ang ating tatalakayin. Pangatlo, ihanda ang inyong malinis na papel, panulat, at ang inyong learning activity sheets sa Filipino. Mga bata, mahilig ba kayong magbasa? Sa inyong pagbabasa, mayroon bang mga salita na hindi ninyo nauunawaan? Ano ang ginagawa ninyo sa tuwing nakakabasa kayo ng mga salita na hindi ninyo nauunawaan o bago sa inyong paningin? Huwag kayong mag-alala mga bata. Dahil sa ating aralin ngayong umaga, matututunan natin kung paano mauunawaan ang mga bagong salita sa iba't ibang paraan. Ang ating aralin sa oras na ito ay pagbibigay ng kahulugan ng salita ayon sa kasing kahulugan, kasalungat, gamit ng pahiwatig o context clues,
at Diksionaryong Kahulugan. Bago natin talakayin ang ating leksyon, sa araw na ito, balikan muna natin ang ating nakaraang aralin sa Filipino. Ito ay ang paggamit ng wasto sa diksyonaryo. Mga bata, ano ba ang diksyonaryo? Magaling! Ang diksyonaryo ay isang aklat na nagtataglay ng kahulugan ng mga salitang isinaayos sa paraang paalpabeto. Ito ay isang mahalagang sanggunian na makakatulong upang higit pang mapalawak ang talasalitaan o bokabularyo ng mambabasa. Ngayon mga bata, mayroon akong inihandang gawain na susubok sa inyong kaalaman tungkol sa nakaraang aralin. Narito ang panuto. Isulat ng paalpabeto ang mga salita sa hanay A at piliin ang katumbas na kahulugan nito sa hanay B. Isulat sa sagutang papel ang tamang sagot. Ang mga salita sa hanay A ay aklat, kalangitan, asim, dagat, itlog. Ang mga kahulugan sa hanay B ay tubig alat, lasa ng suka, naglalaman ng sisiw, himpapawid, libro. Tapos na ba kayo mga bata? Tignan natin kung tama ang inyong mga sagot. Ang tamang pagkakaayos ng mga salita ay aklat, asim, dagat, itlog, kalangitan. Narito naman ang katumbas na kahulugan ng mga salitang isinaayos ninyo ng paalpabeto. Aklat, libro. Asim, lasa ng suka. Dagat, tubig alat. Itlog, naglalaman ng sisiw. Kalangitan, himpapawid. Ilang puntos ang nakuha ninyo? Mahusay! Ako ay nagagalak at natatandaan pa ninyo ang inyong naging aralin. Magagamit ninyo ang kaalamang ito at matutuklasan ninyo ang iba pang paraan na magagamit ninyo sa pagbibigay ng kahulugan sa salita. Alam kong handa na kayo. Simulan na natin ang ating aralin sa pamamagitan ng pagbasa sa isang maikling teksto na pinamagatang Ang Iskoba ni Nanay. Ito ay isinulat ni John Francis O. Tanyamor. Sa isang bahay na kulay kahel, na katulad ng prutas na orange, ay nakatira ang masinop na pamilyang Rodriguez na masipag maglinis ng kanilang bakuran. Kinasanayan na rin nila na tuwing umaga ay kailangang malinis ang kanilang palikuran kung saan sila naliligo at naglalaba. Palaging pinaaalala ni Nanay Linda na sa paglilinis ng palikuran ay kailangang gamitin ang iskoba, sapagkat nakatutulong ito na mapadali ang paglilinis ng marungis na palikuran at maiiwasan ang pagdami ng mikrobyo. Mga bata, nagustuhan ba ninyo ang napakinggang teksto? Kung gayon, tiyak na masasagot ninyo ang mga katanungan. Handa na ba kayo? Para sa unang katanungan, sino ang pangunahing tauhan sa kwento?
Tama! Ang pangunahing tauhan sa kwento ay si Nanay Linda. Pangalawa, saan nakatira ang pamilya Rodriguez? Magaling! Ang pamilya Rodriguez ay nakatira sa bahay na kulay kahel. Pangatlo, ano ang kinasanayan na ng pamilya tuwing sasapit ang umaga? Mahusay! Kinasanayan na ng pamilya Rodriguez na linisin ang kanilang palikuran tuwing umaga. Pang-apat, ano ang madalas na gamitin ni Nanay Linda sa paglilinis ng palikuran? Tama! Ang madalas gamitin ni Nanay Linda sa paglilinis ng palikuran ay ang iskoba. Panglimang katanungan, bakit palaging bilin ni Nanay Linda na panatilihing malinis ang palikuran? Tama! Upang maiwasan ang pagdami ng mikrobyo. Magaling mga bata! Ako ay natutuwa at nauunawaan ninyo ang tekstong aking binasa. Ngayon, ay suriin natin ang mga salitang ginamit sa teksto. Sa isang bahay na kulay kahel, na tila isang prutas na orange, ay nakatira ang masino na pamilyang Rodriguez na masipag maglinis. Kinasanayan na nila na tuwing umaga ay kailangan na malinis ang kanilang palikuran kung saan sila naliligo at naglalaba. Kailangan ginagamit nila ang iskoba dahil mas napapadali ang paglilinis ng isang marungis na palikuran. Mga bata, alin sa mga initimang salita ang magkasing kahulugan? Magaling! Ang salitang magkasing kahulugan ay masino, masipag. Alin naman sa mga initimang salita ang magkasalungat? Tama! Ang salitang magkasalungat ay malinis ang bakuran, marungis na bakuran. Pangatlo, alin naman sa mga initimang salita ang may pahiwatig? Mahusay! Ang pahiwatig na ginamit sa salitang kulay kahel ay tila isang prutas na orange. Ngayon mga bata, ano ang masasabi ninyo sa mga salitang magkasing kahulugan? Tama kayo! Kaparehas o pareho ang kahulugan. Ano naman ang masasabi ninyo sa mga salitang magkasalungat? Magaling! Kabaliktaran ang salita o kahulugan. Ano naman ang pahiwatig? Mahusay! Ito ay nagsasaad ng context clues o paggamit ng mga palatandaang nagbibigay kahulugan sa mga salita. Sa puntong ito, ating gawin ang isang pagsasanay upang mapagyaman pa ang inyong kaalaman. Narito ang panuto. Magbigay ng kasing kahulugan, kasalungat, at pahiwatig ng mga salita. Isulat ang inyong sagot sa sagutang papel. Maaari ding magbahagi ng inyong kasagutan sa ating comment section. Una, ibigay ang kasing kahulugan ng salitang napapadali. Pangalawa, ibigay ang kasalungat ng salitang sakitin. Pangatlo, ibigay ang pahiwatig na gamit sa salitang iskoba.
Tapos na ba kayo mga bata? Ganito ba ang inyong sagot? Napapadali? Kasing kahulugan nito, napapabilis. Sakitin? Kasalungat nito, malusog. Iskoba? Pahiwatig na ginamit ay gamit panlinis sa palikuran. Aba, ang gagaling ninyo! Nasagot ninyo ang ating unang pagsasanay. Sa pagbibigay ng kahulugan ng salita, narito ang mga dapat tandaan. Una, kasing kahulugan. Ito ay isang paraan ng pagkilala ng salita sa pamamagitan ng kasing kahulugan o kaparehong kahulugan ng isang salita na matatagpuan sa pangungusap. Halimbawa, maganda, marikit. Kasalungat. Ito naman ay isang paraan ng pagkilala ng kahulugan ng salita sa pamamagitan ng kasalungat na salita o ang kabaliktaran ng salitang ginamit sa pangungusap. Halimbawa, mabango, mabaho. Pagpapahiwatig. Ang pagkuha ng kahulugan ng mga salitang hindi pa pamilyar sa pamamagitan ng mga pahiwatig o context clues na taglay ng mga salitang kasama nitong bumuo sa pangungusap. Halimbawa, pinakuha ng guro ang bentilador dahil sa sobrang init ng panahon para naman magkaroon ng hangin sa kanilang silid-aralan. Ang pahiwatig na ginamit sa salitang bentilador ay sobrang init ng panahon at magkaroon ng hangin. Ngayong alam nyo na ang kasing kahulugan, kasalungat, at pahiwatig na paraan sa pagbibigay kahulugan ng mga salita, narito ang isa pang pagsasanay. Panuto, ibigay ang kasing kahulugan ng salitang may salungguhit sa pamamagitan ng mga pahiwatig sa pangungusap. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Una, magandang tumira sa isang maaliwalas na kapaligiran kung saan walang mga basura at dumi. Ano ang kasing kahulugan ng salitang maaliwalas? Ang sagot ay maaliwalas, malinis. Pangalawa, madaling nakarating ang kotse sa bayan dahil matulin ang patakbo nito. Ano ang kasing kahulugan ng salitang matulin? Ang sagot ay matulin, kasing kahulugan, mabilis. Para sa ikatlong bilang, ibigay ang kasalungat ng salitang may salungguhit sa pamamagitan ng mga pahiwatig sa pangungusap. Ikatlong bilang, hindi sapat ang katiting na kahoy upang makabuo ng mesa. Ano ang kasalungat ng salitang katiting? Ang sagot ay katiting, kasalungat nito, madami. Pang-apat, ang galing ni Isko tumalon ng matayo, kaya naabot niya ang bunga ng bayabas. Ano ang kasalungat ng salitang matayo? Ang tamang sagot ay matayog, kasalungat nito, mababa. Para sa ikalimang bilang, ibigay ang pahiwatig na gamit
ng salitang may salungguhit sa loob ng pangungusap. Masarap magpahinga sa mayabong na punong kahoy dahil ito ang nagbibigay ng lilim sa init ng araw. Ano ang pahiwatig na ginamit sa salitang mayabong? Ulitin ko, masarap magpahinga sa mayabong na punong kahoy dahil ito ang nagbibigay ng lilim sa init ng araw. Ano ang pahiwatig na ginamit sa salitang mayabong? Ang tamang sagot ay mayabong, pahiwatig na ginamit, nagbibigay ng lilim. Mga bata, ilan ang tama sa mga sagot ninyo? Aba, ang gagaling naman! Laging isaisip na sa pagbibigay ng kahulugan ng salita, unawaing mabuti ang isinasaad ng pangungusap at suriin ang mga salita sa pamamagitan ng pag-unawa sa pahiwatig, kasalungat, o kasing kahulugan nito. Ngayon ay dumako na tayo sa maikling pagsusulit. Panuto, ibigay ang kahulugan ng initimang salita mula sa pagpipiliang sagot. Una, tinuturo ni tatay ang mga uhay ng palay na hinog na at maaari ng anihin. Ano ang kasing kahulugan ng salitang uhay? A. Bulaklak. B. Butil. C. Tangkay. D. Dahon. Ulitin ko, tinuturo ni tatay ang mga uhay ng palay na hinog na at maaari ng anihin. Ano ang kasing kahulugan ng salitang uhay? A. Bulaklak. B. Butil. C. Tangkay. D. Dahon. Para sa ikalawang bilang, ibigay ang kasalungat ng initimang salita mula sa pagpipiliang sagot. Kailangang ibigkis ang walis tingting upang hindi ito magkahiwalay. Kailangang ibigkis ang walis tingting upang hindi ito magkahiwalay. Ano ang kasalungat ng salitang ibigkis? A. Pagsamahin. B. Itali. C. Ihiwalay. D. Ibuklod. Pangatlo, malagim ang nangyari sa mga taga-Batangas dahil sa patuloy na pag-aalboroto ng bulkang Taal. Ano ang kasalungat ng salitang malagim? A. Maaliwalas. B. Masaya. C. Nakakatakot. D. Madilim. Para sa ikaapat na bilang, ibigay ang salitang pahiwatig na gamit upang makilala ang kahulugan ng initimang salita sa loob ng pangungusap. Tuwing umaga ay kailangan na malinis ang kanilang palikuran kung saan sila naliligo at naglalaba.
Ulitin ko. Tuwing umaga ay kailangan na malinis ang kanilang palikuran kung saan sila naliligo at naglalaba. Ano ang pahiwatig na ginamit sa salitang palikuran? Panglima, malaking tulong ang eskoba sa paglilinis. Ano ang pahiwatig na ginamit sa salitang eskoba? Kung kayo ay tapos na, narito ang wastong sagot. Una, B. Pangalawa, C. Pangatlo, B. Pang-apat, lugar kung saan naliligo at naglalaba. Panglima, gamit sa paglilinis. Ilang puntos ang nakuha ninyo? Mahusay mga bata! Hindi na maikakaila ang inyong angking galing. Binabati ko kayo at natapos ninyo ang mga gawain. Mga bata, laging tandaan na sa ating pagbabasa ay hindi maiiwasan na may makitang hindi pamilyar na salita. Ngunit mabibigyang kahulugan mo ito sa pamamagitan ng pag-unawa sa pahiwatig, kasalungat, o kasing kahulugan nito. Mga bata, tapos na ang ating leksyon. Masaya ako at nakasama ko kayo sa isang masigla at makabuluhang talakayan. Muli, ako si Ginang Maril Ann M. Lamigo, nagsasabing, kaalaman ay palawakin, pagbasa ugaliin. Hanggang sa muli! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino, sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santo, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, Mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. I'm back.
This is Sorzi, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at Converge Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan dito sa 828 AM DCTZ Radio Pilipino Tarlac. Magandang buhay! Mabuting tao! Kamusta na kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito na nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Ginang Charlotte M. Puntilar. Sumasahing papawid mula sa bayan ng Concepcion, lalawigan ng Tarlac. Isasamahan at gagabayan ka sa pampagkatuto sa Most Essential Learning Competency na nakapagbibigay ng babala, impormasyon, kung may sunog, baha, lindol, at iba pa. O maanak, may inihanda si teacher ng isang awitin na orihinal na kinanta ng mga bata sa batibot. Makinig kayo ha! Ako ay kapitbahay, kapitbahay nyo, laging handang tumulong sa inyo. Kilala nyo ako, ako'y isa sa kapitbahay, kapitbahay ninyo. Ako ay kapitbahay, kapitbahay nyo, laging handang tumulong sa inyo. Kilala nyo ako, ako'y isa sa kapitbahay, kapitbahay ninyo. O mga anak, tandaan ninyo na ikaw, ako, ay isa sa mga tutulong sa mga nangangailangan. Tama ba? Tama, magaling mga anak. Mahalaga ang kapwa dahil isa sa inyong mga kasama, kakwentuhan, at kakampi sa oras ng kasiyahan at kalungkutan. At sila rin ang malalapitan at masasandalan sa panahon ng iyong pangangailangan. At sila din ang tutulong sa inyo o inyong maaasahan. Hindi man tayo nagkikita sa ngayon ay marami pa rin paraan na maipadama natin na narito lamang tayo para sa isa't isa. Na handang tumulong, handang magmalasakit, at handang magpahalaga. O bago tayo tumungo sa ating bagong leksyon ay nais ko munang balikan natin ang ating nakaraang leksyon noong nakaraang linggo. Naaalala niyo pa ba ang balita patungkol sa dalawang kabataan o dalawang magkaibigan na si Malaya at Tala David na gumawa sila at nagbenta ng gomang bracelet upang makaipon sila ng donasyon ng $1,000 para sa mga batang mag-aaral na nasa lantanang biktima ng bagyong Yolanda at Salete. At ano kaya ang gagawin ninyo kung makakaranas kayo muli ng ganitong uri ng sakuna? Kung naisip ninyong gawin ay
bumuo ng pangkat upang gumawa rin ng gomang bracelet at ipagbili ang mga ito. Tama, mga anak? Kung naisip ninyo rin na tipunin ang inyong mga kaibigan at pamilya upang sama-samang mag-ipon ng mga lumang damit at iba pang mga gamit at isama sa relief ng barangay na ibibigay sa mga nasalanta, mahusay ka, mga anak. At kung naisip nyo rin na ilabas ang mga naipong barya sa alkansya at himukin ang mga kaibigan sa Facebook na magbigay ng perang donasyon sa mga nasalanta, kayo ay magaling. At dahil sa mga naisip ninyong sagot, nais kong sabihin na napakahusay at napakabuti niyong mga anak. Ang pagtulong sa kapwa ay hindi lamang limitado sa mga material na bagay. Maaari din maipakita at maipadama sa pamamagitan ng pagbibigay ng babala tungkol sa mga kalamidad. At maaring magkaroon ng kalamidad anumang oras, kaya mas mabuti na tayo ay maging alerto at handa. Makapaghahanda tayo kung tayo ay may lehitimong impormasyon. At makakaiwas tayo sa peligrong dulot nito kung alam natin ang wastong babala na dapat o hindi natin dapat gawin at sundin kapag naharap na tayo sa panahon ng sakuna. Dito sa atin sa Tarlac, di ba nakaranas tayo ng malakas na ulan at bagyo. Dalawa na nga rito ang bagyong Rolly at bagyong Ulysses noong taong 2020. Bagat hindi man sa atin sumentro ang bagyo, matindi pa rin ang naging epekto nito sa atin. Ano nga ba ang dapat natin gawin bago at habang may bagyo upang makapag-iingat tayo at manatiling ligtas sa ating kanya-kanyang tahanan? Narito ang mga pangunahing impormasyon kapag may public storm signal sa ating lugar. Ano nga ba ang public storms warning signals? Inilabas ng public storm warning para bigyan ang publiko ng babala sa pagdating ng masamang panahon, lalo na tungkol sa lakas o signal ng bagyo. Sa oras na maibigay ang storm signal, posibleng hindi na maramdaman sa nabanggit na lugar ang masamang lagay ng panahon. Narito ang 5 na public storm signal sa ating bansa upang higit lalo tayo na makapaghanda. Public storm warning signal number 1. Pangalawa, public storm warning signal number 2. Public storm warning signal number 3. Public storm signal number 4. At public storm warning signal number 5. Public storm signal number 5 ay may bilis na 30 to 60 km per hour ang hangin dala ng bagyo. May dala ring pabugso-bugsong pag-ulan at maaaring mabali ang mga maliliit na sanga ng mga puno. Public storm signal number 2 naman ay may bilis na 60 hanggang 100 km per hour ang hanging mararanasan sa loob ng 24 oras. Maaaring mabubunot o matutumba ang maraming mga puno. Maaari ding tangayin ang mga bubong na yari sa nipa at kugon. Maaring matuklap ang bubong na yari sa yero. Sa kabuuan, maaaring magbunga ng bahagyang pinsala sa apektadong komunidad. Mga anak, pag-iingat at paghahanda ang kailangan natin. Pangatlo ay ang public storm signal number 3. May bilis itong 100 hanggang 185 km per hour ang hangin dala ng bagyong paparating sa loob ng 18 oras. Halos na lahat ng mga puno ng saging ay babagsak at mabubunot din ang maraming mga puno. Masisira ang karamihan sa mga bahay na nipa na gawa sa nipa at bahay na gawa sa light materials.
magkakaroon din ng problema sa koneksyon ng kuryente at komunikasyon. Sa kabuuan, magkakaroon ng malubha hanggang malawak na pinsala sa agrikultura at industriya. Mapanganib ang pagbibiyahe lalo na sa dagat at himpapawid. Public storm signal number 4. Isang matinding bagyo na papasok sa loob ng 12 oras. Ang bagyo'y dalang hangin na 185 km per hour ang bilis. Malawak ang pinsala sa taniman at mabubunot ang malalaking puno. Maaari din masira ang mga bahay at gusali na gawa sa light at heavy materials. Mapipinsala ng husto ang apektadong komunidad at malawak na problema sa kuryente at komunikasyon. Pag-iingat at paghahanda ang kailangan, mga anak. Panghuli ay ang Public Storm Signal number 5. Mahigit na 220 km per hour ang bilis ng hangin dala sa loob ng 12 oras. Malawak ang pinsala na naidudulot nito. Maraming mga puno at bahay ang mapipinsala. Apektado din ang mga malalawak na problema sa kuryente at komunikasyon. Kapag may banta ng panganib, kailangan lumikas na tayo. Sa higit na ligtas bilang paghahanda ay sa mga ganitong pagkakataon, mahalaga na may go bag na dadalhin ng pamilya. Ayan ang go bag. Narito ang ilan sa mahalagang nilalaman ng go bag. Tulad na, tingnan nyo mga bata, mga anak, tulad ng flashlight, kandila, posporo, silbato, first aid kit, cellphone, power bank, charger, radyo, baterya, damit, inuming tubig at iba pa. Narito naman ang dapat natin gawin sa panahon ng bagyo. Una, manatili sa loob ng bahay. Huwag nating pangnaisin na lumabas. Ang paglabas ng bahay ay mapanganib ang anak, lalo na kung may masamang panahon na parating. Pangalawa, i-monitor ang mga balita sa telebisyon at radyo. Gamitin natin ang social media upang maging maalam sa mga kaganapan at makakapaghanda tayo. Pangatlo, i-charge ang mga electronic device gaya ng cellphone at power bank para kung sakaling mag-brown out, higit na makakatulong ang ating mga electronic device sa pagkalat ng bagong balita patungkol sa bagyo. Pang-apat, mag-stock tayo ng pagkain na madaling lutuin at tubig na tatagal ito ng 3 araw. At isama na rin natin ang flashlight. At syempre, ang panghuli ay lumikas na tayo kung kinakailangan. Dapat na alamin din natin ang tanda natin ng emergency hotlines ng ating lugar. Sa panahon ng malakas na ulan at bagyo, laging maging handa at alisto sa mga kalamidad na likha ng kalikasan. At huwag mag-atubiling, tumawag o mag-text sa mga numero ng PDRRMC Tarlac para sa karagdagang impormasyon at paghingi ng saklolo. Ito ang kanilang numero. Para sa landline, 045-628-0584. Para naman sa cellphone, sa smart, 0908-887-2239. At para sa Globe naman, 0917-809276. Mga anak, maliban sa bagyo, ang lindol din ang bunga ng natural na trahedya na maaari din nating maranasan. Hindi natin alam kung kailan, saan, o anong pagkakataon na pwedeng mangyari. Kaya mainam na tayo ay makapaghanda upang maligtas natin ang ating sarili at buhay ng ating pamilya sa oras ng hindi inaasahang pangyayari.
Napakaraming natin alam kung ano yung mga dapat natin gawin kapag may lindol na napapanood sa telebisyon, sa GMA News, sa ABS-CBN, di ba? At mas maganda talaga na mayroon tayong kaalaman na kung ano ang nararapat natin gawin upang makaiwas sa mga potensyal na banta nito sa ating mga buhay. Ito ang mga dapat nating tandaan sa panahon ng lindol. Una, magtago sa ilalim ng mesa at pag-ingatan ang ulo. May tinuro si teacher, di ba? Tandaan ang dapa, kubli, at kapit. Uulitin ko. Dapa, kubli, at kapit. Pangalawa, huwag mataranta at huwag tumakbo palabas ng bahay o gusali. Pangatlo, pulungin ang pamilya at gumawa ng plano sa panahon ng emergency. Pang-apat, maghanda ng emergency kit. Katulad ng pagkain, tubig, gamot, flashlight, gano'n. At ang pang-lima, makinig lagi sa balita upang malaman ang impormasyon. O mga anak, mahalagang tandaan natin ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, matutulungan natin ang isa't isa na maging ligtas sa anumang kalamidad, bagyo man o lindol na mararanasan natin kung tayo ay may maagang pagpaplano, kung tayo ay magsisiguro, kung tayo ay makikibalita sa lehitimong source, at kung tayo ay maghahanda sa lahat ng panahon at pagkakataon. Pangalawa, magplano, magsiguro, at makibalita. Ulitin ko, pangalawa, magplano, magsiguro, at makibalita. O mga anak, isang talakayan na naman ang malapit nating matapos. At ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong pagkikinig sa ating aralin ngayong araw. At higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Mga anak, ipagpatuloy ninyo ang kagandahang asal na ito ang magiging hakbang sa katuparan ng iyong pangarap sa hinaharap. At sa puntong ito ay panahon na upang alamin natin kung kayo ba ay may natutunan o wala sa natutunan sa ating leksyon ngayon. At sa lahat ng mga nanonood sa ating Facebook Live, gamitin natin ang Facebook chat box para sa inyong kasagutan. At sa mga nanonood sa ating telebisyon o nakikinig sa radyo, ihanda naman ang inyong panulat at sagutang papel. Para sa panuto, basahin at unawain ang bawat sitwasyon. Gumuhit ng puso sapat lang kung ang sitwasyon ay nagpapakita ng pagtulong sa mga biktima ng kalamidad. At hugis between naman kung ito ay nagpapakita ng pagbibigay ng babala o impormasyon kaugnay sa iba't ibang kalamidad. Uulitin ko, basahin at unawain ang bawat sitwasyon. Guguhit kayo ng puso, sapat lang kung ang sitwasyon ay nagpapakita ng pagtulong sa biktima ng kalamidad. At hugis between naman kung ito ay nagpapakita ng pagbibigay ng babala o impormasyon kaugnay sa iba't ibang kalamidad. Para sa unang bilang, hinikayat ni Carlos ang kaniyang mga magulang na magbigay ng mga donasyong pagkain sa mga biktima ng malakas na bagyo. Uulitin ko ng 2 beses. Hinikayat ni Carlos ang kaniyang mga magulang na magbigay ng mga donasyong pagkain sa mga biktima ng malakas na bagyo. Kung ang sagot mo ay hugis puso, ikaw ay magaling. Para sa pangalawang bilang, tinipon ni Arvin ang kaniyang mga laruan na maayos pa, ngunit hindi na ginagamit. Saka ito ipapamahagi ang mga ito sa mga batang nasa evacuation center.
Ulitin ko, tinipon ni Arvin ang kanyang mga laruan na maayos pa, ngunit hindi na ginagamit. Saka ipapamahagi ang mga ito sa mga batang nasa evacuation center. Kung ang sagot mo ay hugis puso, ikaw ay mahusay, anak. Para sa ikatlong bilang, gumawa ang magkaibigang Carmela at Jamie ng flyers at posters na nagpapakita ng mga hakbang sa paghahanda para sa iba't ibang kalamidad at libreng ipinamamahagi ang mga ito sa kanilang mga kapitbahay. Gumawa ng ang magkaibigang Carmela at Jamie ng flyers at posters na nagpapakita ng mga hakbang sa paghahanda para sa iba't ibang kalamidad at libreng ipinamahagi ang mga ito sa kanilang mga kapitbahay. Kung ang sagot mo ay hugis between, ikaw ay tumpak. Pang-apat na bilang. Nagkikiisa si Kara sa bawat National Simultaneous Earthquake Drill ng kanilang paaralan kahit ngayong panahon ng pandemya. At inaanyayahan din niyang makinig at manood ng online orientation ang kaniyang mga kapatid. Nagkikiisa si Kara sa bawat National Simultaneous Earthquake Drill ng kanilang paaralan kahit ngayong panahon ng pandemya at inaanyayahan din niyang makinig at manood ng online orientation ang kaniyang mga kapatid. Kung ang sagot ninyo ay hugis between, kayo ay mahusay. Para naman sa panlima at panghuling bilang. Mahilig magbasa si Mavi ng iba't ibang impormasyon na nakapost sa website ng mga ahensya tulad ng Pag-asa, DOST, FIBOX at NDRRMC sa kamalugod na ibinabahagi sa kanyang mga kapamilya at mga kaibigan sa social media. Mahilig magbasa si Mavi ng iba't ibang impormasyon na nakapost sa website ng mga ahensya tulad ng Pag-asa, DOST, FIBOX at NDRRMC sa kamalugod na ibinabahagi sa kaniyang mga kapamilya at mga kaibigan sa social media. Kung ang sagot niyo mga anak ay hugis between, kayo ay magaling. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak ko na nakuha ninyong lahat ang mga tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin ay tanggapin ninyo ang mga salitang magaling, mahusay, at mabuting tao. O mga anak, ako ay naghanda rin ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets at inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali naman na kailanganin ninyo ng patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Inuulit ko, sakali man na kailangan ninyo ng patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. O may oras pa tayo mga anak. Tandaan niyo, mahalagang tandaan ng mga sumusunod kapag may masamang panahon na paparating. Ano yung una? Matutulungan natin ang isa't isa na magiging ligtas sa anumang kalamidad, bagyo man o lindol na mararanasan natin kung tayo ay maagang magpaplano. At kung tayo magsisiguro at kung tayo ay makikibalita sa lehitimong source. At kung tayo ay maghahanda sa lahat ng panahon at pagkakataon. At ang pangalawa, magplano, magsiguro at makibalita.
Uulitin ko yung pangalawa, magplano, magsiguro, at makibalita. At mga anak, tandaan din ninyo yung mga tinuro ni teacher sa noong kayo pa ay nasa paaralan, kung panahon ng lindol. Ano yun? Ano yung dapat ninyong gawin? Kapag kayo, may lindol na, pupunta kayo sa mesa, at tandaan ninyo yung duck, cover, at saka hold. Uulitin ko duck, cover, at hold. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. O sakaling may time pa, ugaliing manood ng, sakaling kayo ay kung sakali man, ugaliin ninyo na manood ng RTV Tarlac Channel 26 at makinig sa inyong talapihitan sa 8 to 8 a.m. DCTZ Radio Pilipino Tarlac tuwing Lunes at Miyerkules sa ganap ng alas 10:30 hanggang alas 10 at 55 minuto ng umaga para sa ating mga aralin sa edukasyon sa pagpapakatao. Muli, ako ang iyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa Baitang 5, Ginang Charlotte M. Puntilar, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing, we are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud, I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati
ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Division of Tarlac Province. How are you today? I bet today is a great day for you to learn new things and explore new horizons. Join me today as we learn and explore our lesson in Science 5. This is Teacher Bengmarie S. Changsing, broadcasting live from Santa Juliana Elementary School, Capas West District, simulcast over RTV Tarlac Channel 26 and DCTC 828, Radyo Pilipino Tarlac, and Converge Channel 100, bringing you this lesson on air. So, grab your modules and let's learn and have fun together. Make sure you are in your most comfortable spot so that you can actively participate in our lesson today. Now, get your pen and notebook and jot down the most important part of our lesson. Are you ready? Here we go. Let's have a review first regarding what we have learned last time. Do you remember what we have discussed last time? Very good. It's all about the male reproductive system. Let's begin by checking your assignment. Type your answers in the comment box. I know we are all set, and now let's begin. Label the parts of the male reproductive system. Write your answers in your module. What is the answer in number 1? Very good, class. It's vas deferens. Okay, what is vas deferens? Good job. Vas deferens serve as the passageway of the sperm cells released from the testes. Again, vas deferens serve as the passageway of the sperm cells released from the testes. Okay, how about in number 2? What it is? Good job, it's penis. Again, what is penis? Alright, penis is one that transports the sperm cells out of the body. Again, penis, it is the one that transports the sperm cells out of the body. How about in number 3? What it is? Okay, it's urethra. What is urethra? Good job. Urethra is the one that carries urine and semen out of the body. Again, urethra, it is the one that carries urine and semen out of the body. In number 4, what do you think it is? It's penis. Correct, my dear learners? Again, what is epididymis? The epididymis is the storage of the sperm cells. Again, the answer in number 4 is epididymis. It is the storage for the sperm cells. In number 5, what do you think it is? Okay, the correct answer is glands. What is glands? Okay, glands, it is the tip of the penis. Again, glands is the tip of the penis. How about in number 6? What it is? Very good, it's seminal vesicle. What is seminal vesicle? Good job! Seminal vesicle produces sugar-rich fluid that provides energy for the sperm cells' motility. Again, seminal vesicle produces sugar-rich fluid that provides energy for the sperm cells' motility. In number 7, what do you think it is?
Okay, it's the prostate gland. Job well done, my dear learners. Prostate gland secretes fluid that neutralizes the sperm. Again, prostate gland secretes fluid that nourishes the sperm. Okay, how about in number 8? What it is? Very good, it's the Cowper's gland. Good job. Now, what is Cowper's gland? Cowper's gland, it releases fluid that flushes out foreign matters and neutralizes the acidic urine in the urethra. Again, Cowper's gland, it releases fluid that flushes out foreign matters and neutralizes the acidic urine in the urethra. Number 9, what it is? Okay, it's scrotum. Is scrotum correct? Very good, you are correct. What is scrotum? The scrotum protects the testes. Again, the scrotum protects the testes. Last number, what do you think it is? Very good, it's testes. Is testes correct? Yes, it is. Now, what is testes? Testes produce sperm cells and sex hormone called testosterone. Again, testes produce sperm cells and sex hormone called testosterone. Thank you for your active participation. Job well done, all my dear learners, and you got all answers right. And I'm glad that you are participated actively in our review. And now, let's have a game. Do you know what are the parts of the female reproductive system? By just simply looking the words inside the box, I'll give you 5 seconds to guess what are these. Again, what are the parts of the female reproductive system? By just simply looking the words inside the box. I'll give you 5 seconds to guess what are these. Okay, children, let us check your answers. Here are the answers in our game. We have the ovaries, then we have the vagina, then uterus. Likewise, we have here the fallopian tube, and lastly, the cervix. Here are the answers again. Ovaries, we have the vagina, then uterus. We also have the fallopian tube, and lastly, the cervix. Very good, children, for your cooperation. These words have something to do with our lesson for today. Last time, we talked about the male reproductive system. And guess what would be our lesson for today? Use the comment section if you have a guess. And there's it. Very good, class. Our topic for today will be the female reproductive system. Have you ever thought how baby is formed or born? Or how it comes out into the world? In order to understand all of this, it is important to first gain knowledge about this system that makes a female a childbearer. At this day, we will learn and understand the parts and function of the female reproductive system. The female reproductive system is made up of several organs, which includes the ovaries, fallopian tubes, uterus, cervix, and vagina. It is specifically responsible for producing egg cells and supporting a developing baby inside a mother's womb. Again, the female reproductive system is made up of several organs, which includes the ovaries, fallopian tubes, uterus, cervix, and vagina. It is especially responsible for producing egg cells and supporting a developing baby inside a mother's womb. As we go on, we will be exploring what female reproductive system is. Are you now ready for more? Let us go. The female reproductive system is made up of several parts. You can see on your screen the illustration of the female reproductive system. We have the ovary. In plural form, we call it ovaries. The ovaries are oblong-shaped glands that are located on the right and left side of the uterus. Moreover, it produces the female sex cells called egg cells and the female sex hormone called estrogen and progesterone. Again,
Ovaries are oblong-shaped glands that are located on the right and left side of the uterus. Moreover, it produces the female sex cells called egg cells and female sex hormone called estrogen and progesterone. Now, it's trivia time. Egg cell is only 1/10 of millimeter, about the size of the diameter of a hair strand. Likewise, it is the biggest cell in the female human body. Again, egg cell is only 1/10 of millimeter, about the size of the diameter of a hair strand. Likewise, it is the biggest cell in the female human body. Next one, we have the fallopian tube, also known as the oviduct. It is a tube that leads the egg from the ovary to the uterus. It is also a usual place where the egg is fertilized by the sperm cell. Again, fallopian tube, also known as the oviduct. It is a tube that leads the egg from the ovary to the uterus. It is also a place where the egg cell is fertilized by the sperm cell. Likewise, fertilization is the union of egg cell and sperm cell. Again, fertilization is the union of egg cell and sperm cell. Next one, we have the uterus, which is also called the womb. It is a hollow, stretchable, and shaped like an upside-down pear where the unborn baby is developed and can be located at the lower abdomen. Likewise, it is a place where the baby can grow. Again, the uterus, also called as the womb, it is a hollow, stretchable shape like an upside-down pear where the unborn baby is developed and can be located at the lower abdomen. Likewise, it is a place where the baby can grow. Next one, we have the cervix, a narrow opening between the uterus and the vagina, which enlarge to let the passage of the fetus during birth. Again, cervix is a narrow opening between the uterus and vagina, which enlarge to let the passage of the fetus during birth. Next one, we have the vagina, which is also called the birth canal, is a hollow, muscular tube that leads to the opening called vulva. It expands to let the baby pass through during normal delivery. Again, the vagina, which is also called the birth canal, is a hollow, muscular tube that leads to the opening called vulva. It expands to let the baby pass through during normal delivery. I'm glad that you listened well. Again, what are the parts of the female reproductive system? Very good. Look at your screen and let's identify them again. Here are the parts of the female reproductive system. We have number 1, the fallopian tube, a tube that leads the egg cell from the ovary to the uterus. Next, number 2, we have the uterus, shaped like an upside-down pear. It is where the fertilized egg cells develop into a fetus. Next, we have the ovary, releases egg cells and hormones like estrogen and progesterone. Fourth, we have the cervix, a narrow opening between the uterus and vagina. Lastly, we have the vagina, a hollow muscular tube that leads to the vulva that expands to let the baby pass through during normal delivery. Can you say it again, my dear learners? Number 1, fallopian tube. Number 2, uterus. Number 3, ovary. Number 4, cervix. And lastly, the vagina. Very good, learners. Job well done. At this moment, let's have our activity number 1. I know that you are ready, so let us begin. Using the following list, identify the correct part of the female reproductive system with their function. Write your answer on your paper. I'll be giving you 5 seconds to answer each number. Again, identify the correct part of the female reproductive system with their function. Write your answers on your paper. I will be giving you 5 seconds to answer each number. Number 1, the tubes that carry an egg from the ovary to the uterus. Again, the tubes that carry an egg from the ovary to the uterus.
Time's up. The answer in number 1 is fallopian tube. Because the fallopian tube is the tubes that carry an egg from the ovary to the uterus. Again, the answer in number 1 is fallopian tube because the fallopian tube is the tubes that carry an egg from the ovary to the uterus. Number 2, hollow muscular tube that leads to the opening called vulva. Again, hollow muscular tube that leads to the opening called vulva. Time's up, kids. In number 2, the correct answer is vagina. Because the vagina, which is also called the birth canal, is a hollow muscular tube that leads to the opening called vulva. Again, the answer in number 2 is vagina, which is also called the birth canal, is a hollow muscular tube that leads to the opening called vulva. Number 3, organs where all female egg cells are stored. Again, organs where all female egg cells are stored. Alright, number 3, the correct answer is ovary. Because the ovary is the organ where all female egg cells are stored. Again, the answer in number 3 is ovary because it is the organ where all female egg cells are stored. In number 4 is where the unborn baby is developed. Again, it is where the unborn baby is developed. Well done. The answer in number 4 is uterus because the uterus, which is also called the womb, is a shape like an upside down pear where the unborn baby is developed. Again, the answer in number 4 is uterus, which is also called the womb. It is a shape like an upside down pear where the unborn baby is developed. Number 5, narrow opening between the uterus and vagina. Again, narrow opening between the uterus and vagina. Lastly, the correct answer in number 5 is cervix because the cervix is a narrow opening between the uterus and vagina which enlarges to let the passage of a fetus during birth. Again, the answer in number 5 is cervix. It is a narrow opening between the uterus and vagina, which enlarges to let the passage of a fetus during birth. Next one, supply the missing letters to form a word that being described. Write your correct word on your paper. And I'll give you 5 seconds each number to answer the following questions. Always remember, my dear learners, that honesty is the best policy. Again, supply the missing letters to form a word that being described. Write the correct word on your paper. Now I'll give you 5 seconds each number to answer the following questions. Number 1, what word do you think is this? Again, what word do you think is this? Time's up. The answer in number 1 is vagina. Very good, children. The correct answer is vagina because it is a soft-walled tube with mucous membrane. It is about 7 centimeters long. It is also called as the birth canal. Again, the answer in number 1 is vagina. It is a soft-walled tube with mucous membrane. It is about 7 centimeters long. It is also called as the birth canal. Number 2, what are the missing letters? Again, number 2, what are the missing letters? Thumbs up. The answer in number 2 is cervix. Good job! Because it is the muscular ring that conducts the uterus to the vagina. Again, the answer in number 2 is cervix. It is a narrow opening between the uterus and vagina. In number 3, what is the missing letters? Again, number 3, what are the missing letters? Job well done, class. The answer in number 3 is the fallopian tube because it is the passageway of the matured egg cells
from the ovary to the uterus. It is also where the matured egg cells unites with the sperm cell. Again, the answer in number 3 is fallopian tube because it is the passageway of the matured egg cell from the ovary to the uterus. It is also where the matured egg cells unites with the sperm cell. Number 4. What do you think is this word? Number 4. What do you think is this word? Very good, my dear learners. The answer in number 4 is uterus. It is where the fetus stays for 9 months until birth. Again, the answer in number 4 is uterus. It is where the fetus stays for 9 months until birth. Last number, what do you think is this? Again, what do you think is this? Time's up. The answer is ovary because it is the main reproductive organ of the female. Again, the answer in number 5 is ovary because it is the main reproductive organ of the female. Job well done, kids. I'm glad that you participated well. Who among you got the perfect score? Can you type your name and school? So our viewers in the Facebook live stream will recognize you. And to all, give yourselves 5 claps. 1, 2, 3, 4, 5. As we end our lesson, let's have a recap. Again, what are the parts of the female reproductive system? Very good. Look at your screen and let's identify them again. Here are the parts of the female reproductive system. We have number 1, the fallopian tube, a tube that leads the egg from the ovary to the uterus. Again, fallopian tube, it is a tube that leads the egg from the ovary to the uterus. Number 2, we have the uterus, shaped like an upside down pear. It is where the fertilized egg cells develop into a fetus. Again, the answer, we have number 2, it is the uterus, shaped like an upside down pear. It is where the fertilized egg cells develop into fetus. Next, we have the ovary, releases the egg cells and hormones like estrogen and progesterone. Again, ovaries, releases the egg cells and hormones like estrogen and progesterone. Fourth, we have the cervix, a narrow opening between the uterus and vagina. Again, cervix, a narrow opening between the uterus and vagina. Lastly, we have the vagina, a narrow muscular tube that leads to the vulva that expand to let the baby pass through during normal delivery. Again, vagina, a hollow muscular tube that leads to the vulva that expands to let the baby pass through during normal delivery. Can you say it again, my dear learners? Number 1, fallopian tube. Number 2, uterus. Number 3, ovaries. Number 4, cervix. And lastly, vagina. At this moment, I would like to thank you all for your active participation. If you have any question, don't hesitate to ask for assistance from your family or just send me a message. I hope you learned a lot from this episode. Let us make learning fun through radio-based instruction. Stay tuned at RTV Tarlac Channel 26 and DCTC 828, Radio Filipino Tarlac, and Converge Channel 100, bringing you lesson on air. And that's all for 25-minute lesson. This is Teacher Bengmarie S. Sing, broadcasting from Santa Juliana Elementary School, Capas West District. Thank you for listening. Did you know
know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras.
are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Mas Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Morning, everyone. Hello, grade 5 learners. Welcome to Project Shine, Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, and Cable TV, Channel 100. Simulcast over DCTC 828 Radio Filipino Tarlac. You can also catch us up at RTV Tarlac Facebook Live and YouTube channel. Today is Wednesday, November 17, 2021. I am your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5, Teacher Marlon Gutierrez Pexon, bringing your lesson on air live via remote broadcast from Kabiling, Tarlac. My dear learners, join me today as we explore and learn another fun-filled lesson. Make sure that you are free from any distractions so that you can concentrate on your lesson and hear me well over our broadcast. Alright, please prepare your ball pen, notebook, and of course, your Mathematics Grade 5 learners materials. Also, don't forget to bring a bottle beside you to stay hydrated. Okay, let's begin. Last Monday with Teacher Eri Makapulay, you have learned giving the place value and the value of a digit of a given decimal number through 10,000s and reading and writing decimal numbers through 10,000s. Can you still remember? Let us have a 4-item review activity. Listen each item carefully. Write the letter of your answer in your notebook. If you are watching live on Facebook, you may also type in your answer in the comment box. Are you ready? Let's proceed. Number 1. What is the value of 8 in 50 and 4,718 10,000s? A. Thousands. B. 10,000s. You have 5 seconds to answer. If your answer is letter B, 10,000s, you are correct. That's a good start. The digit 8 is in the 10,000s place. Number 2. What is the value of 7 in 865 and 9,473 10,000s? A. 7,000s. B. 7 10,000s. I will give you 5 seconds to answer. Did you answer letter A? 7,000s? That's right. Very good, children. The value of 7 is 7,000s. Number 3. How do you read 9.005? A. 9 and 500s. B. 9 and 5,000s. Another 5 seconds for you to answer. Time is over.
Letter B, 9 and 5 thousandths is the correct answer. Did you get it right, children? Oh, that's awesome. 9.005 is read as 9 and 5 thousandths. Number 4. How do you write 23.4065 in words? A. 23 and 4,065 ten thousandths. B. 23 and 4,065 thousandths. The timer is set to 5 seconds. Go! Time's up. What is your answer, children? Is it A. 23 and 4,065 ten thousandths? You've got it! Thumbs up! To those who got a perfect score, my congratulations! You really mastered your previous lessons last Monday. And to those who did not, you will have more chances in the succeeding activities. Now, let us proceed to our new lesson. In this lesson, you will learn how to round off numbers to the nearest hundreds and thousands with decimals to a given place. You need a thorough understanding of place value to round off decimals correctly. Let us read the following problem. Marcy is a grade 5 pupil of Malacampa Elementary School. Before the pandemic, every day she walks a distance of 10 and 7,415 ten thousandths meters in going to school from their house. To the nearest hundreds, how far does Marcy walk every day from their house to the school? To the nearest thousands, how far is this? But before we proceed, I would like to ask you this. Do you also walk when going to school? Do you know the benefits of walking? Walking strengthens our bones, muscles, and supports our joints. It improves blood circulation, lowers blood pressure, and brings up heart rate and breathing rate. It also lightens up our mood and improves our health, our sleep. When you walk, you can also save some money for your fare or gas, which you can use for other worthwhile things or activities. Let us go back to our problem. The situation calls for the rounding of decimal numbers to the nearest hundreds and thousands. For further understanding about this topic, a step-by-step process is introduced in this lesson. In this problem, we can use a number line to guide us for better understanding on how to round off decimal numbers. Let us have a number line that shows hundreds, which is divided into 10 equal parts. The number line starts at 10 and 74 hundredths and ends at 10 and 75 hundredths. Since 10 and 7,415 ten thousandths is closer to 10 and 74 hundredths than 10 and 75 hundredths, the decimal 10 and 7,415 ten thousandths rounded to the nearest hundredths is 10 and 74 hundredths. In this case, we would say that the decimal is rounded off to 10 and 74 hundredths. Did you get it, class? And for rounding of 10 and 7,415 ten thousandths to the nearest thousands, let us have another number line that shows thousands. This is divided into 10 equal parts. The number line starts at 10 and 741 thousandths and ends at 10 and 742 thousandths. Notice that the given decimal 10 and 7,415 ten thousandths is exactly halfway between 10 and 741 thousandths and 10 and 742 thousandths. We round it off to
10 and 742 thousandths. In this case, we would say that the decimal is rounded off to 10 and 742 thousandths. Another way of rounding decimals without using a number line is we follow the same rules in rounding of whole numbers. First, find the rounding digit occupying the place value you are rounding to. Then look at the digit to the right of the rounding digit. If the number right after the rounding digit is less than 5, that is 4, 3, 2, 1, or 0, we have to round down. This is done by leaving the last decimal place as it is given and dropping all the digits to its right. If the number right after the rounding digit is greater than or equal to 5, that is 5, 6, 7, 8, or 9, you have to round up. Add 1 to the digit in the rounding place and drop all the digit to its right. Let us have our example number 1. Round 56 and 2,748 10,000ths to the nearest hundreds. Step 1. Find the rounding digit occupying the place value you are rounding to. What is our rounding digit, children? If your answer is 7, then you are correct. 7 is our rounding digit. Next step, find the digit to the right of the rounding digit. Can you point it out, class? If you mention 4, then you are right. 4 is the digit to the right of the digit 7. Think. The number right after the rounding digit is less than 5. That is 4. What is our decision? Should we round down or round up? What is your answer, my dear grade 5 learners? If you answered round down, you came through. Since 4 is less than 5, we have to round down. Retain the digit 7, then drop all the digits after the rounding place. Therefore, 56 and 2,748 10,000ths rounded to the nearest hundreds is 56 and 27 hundredths. Did you get it right, kids? You're on target. Example number 2. Round 2 and 4,967 10,000ths to the nearest thousandths. Step 1. Find the rounding digit occupying the place value you are rounding to. What is our rounding digit, children? If you answer 6, then you are correct. 6 is our rounding digit. Next step, find the digit to the right of the rounding digit. Can you identify it, class? If you mention 7, then you are right. 7 is the digit to the right of the digit 6. Think. The number right after the rounding digit is 7, which is greater than 5. What is our decision? Should we round down or round up? What is your answer, my dear children? If you answered round up, you're amazing. Since 7 is greater than 5, we have to round up. Add 1 to the digit 6, that is 6 plus 1 equals 7. Then drop all the digits after the rounding place. Therefore, 2 and 4,967 10,000ths rounded to the nearest thousandths is 2 and 497 thousandths. Can you follow, children? You are totally involved. Let us have a game. Round up or round down. Round each decimal to the indicated place value. Write RU if you have to round up, and write RD if you need to round down. You have 3 seconds to respond. Write the letter of your answer in your notebook.
If you are watching live on Facebook, you may also type in your answer in the comment box. Are you ready? Let the game begin. Number 1, 51 and 732 thousandths to the nearest hundreds. Go! Time is over. The hundreds digit is 3, while the digit to its right is 2. 2 is less than 5. So, we round down. The correct answer is RD. Number 2, 12 and 6,458 ten thousandths to the nearest thousandths. Go! Time is up. The thousandths digit is 5, and the digit to its right is 8. 8 is greater than 5. So, we round up. The right response is RU. Number 3, 46 and 2,143 ten thousandths to the nearest thousandths. Go! Time freeze. The thousandths digit is 4, and the digit to its right is 3. 3 is less than 5. So, we round down. The right answer is RD. Number 4, 37 and 596 thousandths to the nearest hundreds. Go! Your given time has ended. The hundreds digit is 9, while the digit to its right is 6. 6 is greater than 5. So, we round up. The correct response is RU. Number 5, 30 and 361 thousandths to the nearest hundreds. Go! Your time has lapsed. The hundreds digit is 6, while the digit to its right is 1. 1 is less than 5. So, we round down. The correct answer is RD. How did you find our game, children? I hope you enjoyed a lot. How many of you got a perfect score? Hooray! Who got 4? Nice going! How about 3? You tried hard. That's good. How about 2 or 1? Don't feel bad, because I have prepared another set of activity for you to catch up. It's activity time. Again, get your pen and notebook. I will give you 30 seconds to answer. Are you ready? Let's proceed. Round off the following decimals both to the nearest hundreds and nearest thousands. Write your answer under the proper heading. For those who are listening over DZTC, I will read the numbers for you. Write them down so that you can answer properly. Number 1, 1 and 4,552 ten thousandths. Number 2, 25 and 3,256 ten thousandths. And number 3, 75 and 2,341 ten thousandths. 30 seconds. Your time starts now. Time is over. Some of you have posted their answers in the comment section in the Facebook Live. How extraordinary! Let us check your answers, children. Let us have first the column for the nearest hundreds. The correct answers are number 1,
1 and 46 hundredths. Number 2, 25 and 33 hundredths. Number 3, 75 and 23 hundredths. Did you get it all? If yes, that's fantastic. Let's continue for the nearest thousands column. Number 1, 1 and 455 thousandths. Number 2, 25 and 326 thousandths. And number 3, 75 and 234 thousandths. How about here? Are your answers all correct? If you say yes, you made it happen, children. With that, let's sum up our lesson. How do you round off decimals to the nearest hundredths and nearest thousands? First, find the rounding digit occupying the place value you are rounding to. Then look at the digit to the right of the rounding digit. If the number right after the rounding digit is less than 5, that is 4, 3, 2, 1, or 0, you have to round down. This is done by leaving the last decimal place as it is given and dropping all the digits to its right. While if the number right after the rounding digit is greater than or equal to 5, that is 5, 6, 7, 8, or 9, you have to round up. Add 1 to the digit in the rounding place and drop all the digits to its right. As easy as that, children. I hope you can do it properly. Dear grade 5 learners, I admire you for being active listeners and participants. I am sure that you are eager to know how much have you learned in today's episode. Let's have a short quiz. Write the letter of your answers on your paper or notebook. You have 5 seconds for each item. Number 1. What is 34 and 525 thousandths rounded to the nearest hundredths? A. 34 and 52 hundredths. B. 34 and 53 hundredths. Time is up. If you answered letter B, 34 and 53 hundredths, great! You are correct. Number 2, when 6 and 74 ten thousandths is rounded to the nearest thousandths, it becomes blank. A. 6 and 7 thousandths. B. 6 and 8 thousandths. Go. Your time has expired. If your answer is letter A, 6 and 7 thousandths, very good. You are right. Number 3. If 13 thousandths is rounded to the nearest hundredths, it becomes blank. A. 1 hundredth. B. 2 hundredths. Go. Your 5 seconds has ended. If you said letter A, 100th, that's the correct answer. Aja. Number 4. When 20 and 247 thousandths is rounded to the nearest hundredths, it becomes blank. A. 20 and 24 hundredths. Or letter B, 20 and 25 hundredths. Go. Your time is over. What is your answer, children? The correct answer is letter B, 20 and 25 hundredths. Good job! Number 5. Imelda bought an electrical wire with a length of 35 and 521 thousandths meters. What is 35 and 521 thousandths when rounded to the nearest hundredths? A. 35 and 50 hundredths.
B. 35 and 52 hundredths. Go! Time freeze. Did you answer letter B, 35 and 52 hundredths? That's the right answer. You are a shining star. I hope you were able to get high scores, children. If not, you have more time to master this lesson by studying and answering the activities in your Mathematics Grade 5 Learners materials. Thank you so much, my dear Grade 5 learners. I hope you had fun learning mathematics today. Dear parents and guardians, please provide assistance to your children in accomplishing their next activities. Your sacrifices are very much appreciated. Well, that's it for now, children. We will have more math activities next meeting. Once again, I am Teacher Marlon Gutierrez Pexon, your Mathematics Grade 5 teacher broadcaster, reminding you to stay home, keep safe, and stay healthy every day. Until next time. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story.
pong tagapakinig. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. I invite everyone to please place ourselves in the presence of God. Almighty Father, author of life and giver of every good gift, we praise and worship you. Lord, who are rich in mercy, receive our repentance for our shortcomings, our misdeeds. Wash away our sins with your most precious blood. We are truly sorry. We thank you, Lord, for all the blessings you have continuously given us. Thank you for your endless protection. Thank you for all the graces. Help us to value these gifts for your greater honor and glory. O God, listen to our prayer. Come to our aid and protect us always from the extreme threat of any virus. Heal those who are sick. Support and embrace them always with your loving and healing hands. Dear Lord, we lift to you our concerns, our family members, our co-workers, our relatives, our friends, our DEPED family members, our loved ones, the elderly, and people with health problems. Shield and protect them from harm and be their merciful comfort, O Lord. God of love and mercy, embrace all those whose hearts today overflow with grief, unanswered questions with such a sense of loss. Grant them the space to express their tears. Hold and watch them closely through these coming days. Loving Father, we lift up to our government officials, DEPED officials, our local executives, our medical workers, community leaders, our parents, our co-teachers, our learners, all those who are all in one fighting against this pandemic. Always help and protect them, O Lord, with your constant love and grace. Touch their hearts and inspire them always as channel of your compassion and healing love. Help these people to be worthy of your trust and make them all instruments of peace and hope to everyone. We fervently ask you, merciful Father, to heal our land, restore our faith and righteousness in our nation. Lord Jesus, you were always compassionate to those who knew suffering and pain. You know the frailty of the human spirit, that when faced with the difficult challenge of living with an affliction beyond control, let your great and healing love bring insurance. On this day, on all the days to come, Father, we hope for your loving care. Make our faith strong and our hope sure. May we never doubt that you will fulfill all the promises you have made. All this we ask through Christ our Lord. Amen.
This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Mga masisipag na mag-aaral ng ikalimang baitang at sa mga ginigiliw naming mga magulang, nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid ng Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Napapanood din tayo sa FB Live ng RTV Tarlac, Channel 26. Nagagalak kami na makasama kayong muli sa isa na namang makabuluhang talakayan na tiyak na maghahatid sa inyo ng kaalaman. Ako si Binibining Sarah Jane ay kapinding mula sa distrito ng Silangang Concepcion, ang inyong teacher broadcaster na makakasama ninyo sa araw na ito. Kumusta na kayo mga bata? Batid kong kayo ay nakakain na ng inyong pananghalian at busog na ang inyong tiyan. Dahilan upang kayo ay maging alerto sa oras na ito. Inaasahan ko na kayo ay nasa isang komportableng lugar at maayos na naririnig ang ating broadcast. Para makapagbahagi sa ating talakayan, maaari kayong magbigay ng komento sa ating comment box sa ating live stream. Paalala lamang sa mga magulang ng mga mag-aaral na nakasubaybay sa ating Facebook live stream, mangyari lamang nagabayan ang inyong anak sa paglagay ng komento. Salamat po! Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kunin na muna ang inyong learner's module, activity sheet, ang inyong papel o kwaderno at mga pansulat. At ating sagutin ang unang gawain. Handa na ba kayo? Masaya akong marinig na handang-handa na kayo. Tara na't, simulan na natin. Sa unang gawain, ating basahin ang sumusunod na mga pangungusap. Ibigay ang kahulugan ng mga salitang may salungguhit sa pamamagitan ng tono o damdamin. Sa unang bilang, hinalikan ako ng malamig na hangin. Ano ang kahulugan ng hinalikan sa ating pangungusap? Kung ang sagot nyo ay nadarama ang malamig na hangin, tama kayo. Sa ikalawang bilang, ang mga bituin sa langit ay kumikindat sa atin. Ano ang kahulugan ng kumikindat sa ating pangungusap? Tama! Ito ay kumikinang o nagliliwanag na bituin sa langit. Sa ikatlong bilang, nahiya ang buwan at nagkanlong sa ulap. Ano ang kahulugan ng nagkanlong sa ating pangungusap? Magaling! Ang sagot ay nagtago sa kaulapan. Sa puntong ito, nais kong ihanda ang inyong sarili at balikan ang pinag-aralan noong nakaraan. Iguhit sa sagutang papel ang masaya kung ang pangkat ng mga salita ay magkasing kahulugan. At malungkot naman kung ito ay magkasalungat. Ilagay ang guhit sa nakalaang kahon. Sa unang bilang, malinis, dalisay. Malinis, dalisay. Tama! Masaya sapagkat ito ay magkasing kahulugan. Sa ikalawang bilang, maganda, marikit.
maganda. Clarence, ito ay masaya sapagkat ito ay magkasing kahulugan. Sa ikatlong bilang, maliwanag, madilim. Maliwanag, madilim. Tama ka, Christian. Ito ay malungkot sapagkat ito ay magkasalungat. Sa ikaapat na bilang, maluwag, malawak. Maluwag, malawak. Tama, Ivan. Ito ay masaya sapagkat ito ay magkasing kahulugan. Sa ikalimang bilang, magaspang, makinis. Magaspang, makinis. Magaling. Ito ay malungkot sapagkat ito ay magkasalungat. Ngayon ay ating basahin ang kwento ni Angelito ni Rhoda E. Sibullas. Tara, alamin natin kung anong nangyari sa kanya. Ang kwento ni Angelito ni Rhoda E. Sibullas. Si Angelito ay masigla, palakaibigan at makulit na bata. Siya ay mahilig maglaro at gustong-gusto niyang maligo sa ilog kasama ang kanyang mga kaibigan. Ngunit lagi siyang hindi pinapayagan ng kanyang ina. Isang araw, habang nakaupo sa ilalim ng punong mangga si Angelito, siya ay napaisip kung bakit ang daming ipinagbabawal ng kanyang inang si Aling Gloria. Madalas niyang marinig ang salitang huwag at napakaraming bawal. Nalulungkot at sumasama ang kanyang loob kapag naririnig niya ang mga pahayag nito. May isang bagay na talagang gusto niyang gawin, ngunit ipinagbabawal ito ng kanyang ina. Ang maligo sa ilog. Napakabilis ng agos ng tubig sa ilog. Maaari kang matangay ng agos at baka ka pa malunod. Maliit ka pa at hindi mo pa kaya ang mag-isang maligo sa ilog. Sambit ng ina kay Angelito. Laging nagdaramdam si Angelito dahil gustong-gusto niyang maligo sa ilog kasama ang mga kaibigan. Kinaumagahan, kinumbinsi ni Angelito ang kanyang sarili na kayang-kaya niyang lumangoy. Matatakotin lang talaga si nanay. Hindi naman ako malulunod dahil tinuruan akong lumangoy ni Tito Lito. Sabi niya sa sarili. Ang sarap sigurong lumangoy at maglaro sa ilog kasama ang aking mga kaibigan na sina Nonoy, Pepe at Benok. Mukhang malamig ang tubig sa ilog. Magiging masaya ang araw namin ngayon. Pilit niya sa sarili. Kaya nga, kinahapunan, kasama ng 3 kalarong bata. Masaya silang nagpunta sa ilog nang hindi nagpapaalam sa mga magulang. Mabilis na tumakbo at dali-dali silang naghubad ng kamiseta at tumalon sa tubig. Ang sarap maglaro sa tubig, wika ni Angelito. Ang lamig ng tubig, sabi naman ni Pepe. Wiling-wili ang mga bata. Maya-maya, naisip ni Angelito na lumangoy sa bandang unahan. Unti-unti siyang umusad sa gitnang bahagi ng ilog. Bigla na lamang bumilis at lumakas ang agos ng tubig at siya'y tinatangay na palayo, patungo sa malalim na bahagi ng ilog. Pinipilit niyang pigilan ang katawan, ngunit hindi niya makaya ang malakas na agos ng tubig. Nonoy! Benok! Pepe! Saklolo! Tulungan ninyo ako! Nagmamakaawang sigaw ni Angelito. Ngunit hindi rin magaling lumangoy ang mga kasama niya. Nagulat, nabahala, at nag-alala na lang sila sa di masaklolohang kababata. Mabuti na lang at
at may biglang tumalong lalaki mula sa mga kakahuyan. Naroon pala ang isang kanayon nila na may painuming kalabaw. Nasagip si Angelito ng lalaki, ngunit ilang saglit muna ang lumipas bago siya nagtamalay. Salamat po, Mang Tasyo. Akala ko'y katapusan ko na. Nagdasal po ako at kayo ay dumating. Dapat nga pala akong sumunod sa sinasabi ni nanay. Pagpapasalamat ni Angelito. Tama ka, Angelito. Batid ng mga magulang ang nararapat sa mga anak, kaya dapat silang sundin. Huwag kayong basta-bastang pumunta sa mga mapanganib na lugar at baka kayo ay mapahamak. Matuto kayong sumunod sa inyong mga magulang. Pangaral ni Mang Tasyo. Opo, Mang Tasyo. Magalang na sagot ni Angelito. Masayang umuwi si Angelito sa kanilang bahay kasama ang kanyang 3 kaibigan. Naunawaan ba ang kwento? Ano ang inyong nadapa pagkatapos nating basahin ang kwento? Tama! Ang tono ay seryoso at nagpapayo. At maaaring ang damdaming nadama ninyo ay pag-aalala at pag-asa. Mula sa kwentong ating binasa ay matututunan mo ang pagbigay ng kahulugan ng mga pamilyar at di pamilyar sa pamamagitan ng tono o damdamin. Kung minsan ay naiiba ang kahulugan, depende sa damdamin ng pagpapahayag nito. Ngayon ay ibigay ang kahulugan ng salitang may salungguhit sa pahayag. Bigkasin ng may damdamin o wastong tono. Maganda yata ang mag-aral sa paaralan ng Pulatingan. Tapos, si Binibining Ann pa ang teacher natin. Mabait siguro teacher si Binibining Ann, dagdag ko. Kuminang ang mata ng aking mga kaibigan. Ano ang kahulugan ng salitang kuminang sa pahayag na ito? Tama! Ang kahulugan ng salitang kuminang ay lumiwanag. Ano kaya ang saloobin o tono ng manunulat sa pahayag na ito? Magaling! Ang pahayag na ito ay masaya. Ano naman kaya ang nabuo mong damdamin sa pahayag na ito? Magaling! Ito ay pagkatuwa o pagkagalak. Ating tandaan, ang pamilyar na salita ay ang mga salitang madalas marinig at gamitin sa usapan at pagsulat. Mga halimbawa, ama, ina, paaralan, pagkain, pera, at iba pa. Ang di pamilyar na salita ay mga salitang bago sa pandinig at hindi karaniwan o kadalasang ginagamit sa pang-araw-araw na komunikasyon o pakikipag-usap pati na rin sa pagsulat. Mga halimbawa, durungawan, dumatal, balintataw, naapuhap, at mga iba pa. Ang tono ay tumutukoy sa saloobin ng may akda na ukol sa salita o paksang kaniyang isinulat. Ang tono ay maaaring masaya, malungkot, mapagbiro, mapang-akit o seryoso, samantalang ang damdamin ay tumutukoy sa saloobing nalilikha ng mambabasa sa salita o teksto. Ito ay maaaring tuwa, lungkot, galit, pagkainis, takot, paghanga, pag-ibig, pagkagulat, pagtataka, pag-asa, kawalang pag-asa, katapangan, pangamba, at iba pang emosyon o damdamin. Nakapaglalarawan tayo ng tiyak at angkop kapag
Alam natin ang gamit ng mga salita. Nakatutulong ito ng malaki sa paglalarawan at pagbibigay katangian sa mga bagay na bumubuo sa ating kapaligiran at sa katangian o ugali ng tao at hayop. Mga halimbawa, sa unang bilang, nakakatakot magpatayo ng mga matatayog na gusali sa lugar na may malambot na lupa. Sa ikalawang bilang, matangkad ang aking panganay na anak sa kaniyang edad na 8 taong gulang. Ang matayog at matangkad ay parehong ginagamit bilang paglalarawan sa taas, ngunit ang matayog ay hindi maaaring gamitin bilang paglalarawan sa taas ng tao. Ang diin naman ay lakas, bigat, o bahagyang pagtaas ng tinig sa pagbigkas ng isang pantig sa salita. Ang diin ay isang ponema sapagkat sa mga salitang may iisang tunog o baybay, ang pagbabago ng diin ay nakapagpapabago ng kahulugan nito. Mga halimbawa, buhay. Ulitin ko, buhay. Ito ay kapalaran ng tao. Samantalang ang buhay, ito ay humihinga pa. Lamang. Ito ay natatangi. Samantalang ang lamang, ito ay nakahihigit o nangunguna. Sa tambalan, ito ay salita na binubuo ng dalawang payak na salita na bumubuo ng panibagong salita. Mga halimbawa, bahay, ampunan. Bahay, ampunan. Pamatid, uhaw. Pamatid, uhaw. Takip, silim. Takip, silim. Bahay, kubo. Bahay, kubo. Batid kong naintindihan ang ating aralin. Ngayon ay atin nang sagutin ang mga sumusunod na gawain. Sa unang panuto, ibigay ang kahulugan ng mga salitang may salungguhit sa bawat bilang sa tulong ng paglalarawan. Hanapin ang sagot sa loob ng kahon, isulat ang titik ng tamang sagot. Sa unang bilang, napakarami ng kanilang mga paninda sapagkat boto sila kung mamili. Ano ang kahulugan ng salitang bulto? Tama! Ang salitang bulto ay nangangahulugang maramihan. Letra C. Sa ikalawang bilang, bawat tao ay nagnanais na magkaroon ng ligtas na kapaligiran kung kaya't tumutulong sila sa pagbabantay ng paligid. Ano ang kahulugan ng salitang nagnanais? Mahusay. Ito ay nangangahulugang gusto. Letra D. Iba't ibang sakit ang dulot ng polusyon tulad ng hika at sakit sa baga. Ano ang kahulugan ng salitang dulot? Magaling, Nicole! Ito ay nangangahulugang bunga. Letra A. Sa ika-4 na bilang, matagal na niyang naririnig ang tungkol sa recycling. Kaya't pamilyar na siya sa paraan ng pagsasagawa nito. Ano ang kahulugan ng salitang pamilyar? Tama ulit, baby! Ito ay nangangahulugang alam na alam. Letra E. Sa ika-5 bilang,
Sa tulong ng mga humihikayat ay nagawa naming maisama siya sa mga gawaing pangkalikasan. Ano ang kahulugan ng salitang humihikayat? Mahusay, Christian! Ito ay nangangahulugang humihimok. Letra B. Sa susunod na panuto, may mga salitang iisa ang baybay, ngunit magkaiba ang diin at bigkas na makikita sa bawat bilang. Ibigay ang kahulugan ng mga salitang ito sa magitan ng pagpili ng titik ng tamang sagot sa loob ng kahon. Sa unang bilang, puno. Puno. Ano ang ibig sabihin nito? Sa letrang A, nangangahulugang may laman o umuukupa sa lahat ng espasyo? O sa letrang B, malaking uri ng halaman gaya ng kahoy? Tama, Romayla. Ito ay letra B, sapagkat ito ay malaking uri ng halaman gaya ng kahoy. Samantalang ang puno, ito ay nangangahulugang may laman o umuukupa sa lahat ng espasyo. Letra A. Sa ikatlong bilang, gabi. Gabi. Sa letrang A, kasalungat ng araw, o sa letrang B, isang uri ng halamang ugat? Tama, ito ay letra A, kasalungat ng araw. Samantalang ang gabi, ito ay isang uri ng halamang ugat. Letra B. Sa susunod na panuto, bigyang kahulugan ang tambalang salita na may salungguhit sa bawat pangungusap. Isulat ang titik ng tamang sagot sa sagutang papel. Sa unang bilang, nagsusumikap ang mga taong grasa na mamuhay ng marangal sa kabila ng hirap na dinaranas. Sa letrang A, mayaman. Letrang B, mahirap. Letrang C, marangya. O letrang D, maganda. Tama, Lani. Ang sagot ay mahirap. Letrang B. Sa ikalawang bilang, mahirap biruin ang mga taong balat sibuyas. Sa letrang A, matapang. Letrang B, matampuhin. Letrang C, malungkutin. O letrang D, malakas ang loob. Tama ka ulit, Nicole Angela. Ito ay letra C, malungkutin. O letra B, matampuhin. Sa ikatlong bilang, takip silim na nang dumating ang aking mga magulang mula sa bukid. Sa letrang A, umaga na. Letrang B, tanghali na. Letrang C, madilim na. O letrang D, lumulubog na araw. Magaling! Ang tamang sagot ay letra C. Tama ka, J.R. Alfonso. Ito ay letra C. Madilim na. Sa ikaapat na bilang, madaling kausapin ang mga taong pusong mamon. Sa letrang A, mahinhin. Letrang B, malambot. Letrang C, maawain. O
Letrang D, masayahin. Tama, ito ay letra B. Tama ka ulit, Ivan. Ito ay maawain. Letra C. Sa ikalimang bilang, madalas na nagtataingang kawali ang aking kapatid kapag inuutusan. Sa letrang A, malaki ang tainga. Letrang B, nagbubulag-bulagan. O letrang C, nagbibingi-bingihan. Letrang D, may diferensya sa pandinig. Tama ka, LJ Banag. Ito ay letra C, nagbibingi-bingihan. O mga bata, tapos na ang ating aralin ngayong araw na ito. Sana ay marami kayong natutunan. Hanggang sa susunod na aralin, muli ako si Binibining Sarah Jane ay Kapinding, nagsasabing huwag tamarin sa pag-aaral, sabayan ng dasal upang kinabukasan ay ikararangal. At laging tandaan, ang abakada, ako bibo kasi dapat. Yan, mga bata, marami ba kayong natutunan sa araw na ito? Mabuti naman kung ganon. Hanggang sa susunod na aralin o talakayan, paalam! Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino.